of creation. Ah, for all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, she stay tells up there. him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye car. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye. IFM, I best friend. No other thing that's as precious to me.
That song was brought to you by Centrum Silver Advance. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. No bayar sang karungal to. No parandi. Nahiyari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Bolshigami. Mula prutas na fruity pa. Tamis na choco, mag-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems.
documents. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 6:16 na. That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. On board is Tado Cancionero. Okay. Good evening po sa ating lahat. Isang napakagandang gabi na naman ang ating pagsasama-samahan. 3 oras na naman po tayo magkakasama-sama. Ako po si Best Friend Dado Cancionero at welcome po sa ating show. Ito po ang Ay sa Gabi! Unang-una sa lahat, at syempre, batiin muna natin ng napakagandang gabi para sa mga best friend natin na nakikinig ngayon. Amin naman doon nga, tanong-tantong matad si ka best friend niya, mabukordetahan. Diba? Ang gapoy nakatandem mo, yan ang tuman. Maong niray poso tayo, walay balong kawas daon. Tanto matiray manong driver tayo, tricycle driver dyan, luyag na dagupan. Pasa na dagupan. Ay, syudad na dagupan. Best friend! Ang tama, makapaliglig best friend niya na nang iraraya na driver, tricycle driver, kawas ira, uniforme ira, sa kaya disiplina best friend, pandisiplina at sikara. Although, untanto man niya wali binabayaran da, pero best friend, nununod ang tininsan siya, at sa kaya paraan, tapiano na disiplina ra, unsan, sa kaya ni best friend, piano, mas magangganon na nang irekolorom. Kato na, tipak-tipakan tayo ra, best friend. Nako ayan, amay-amay lasunaral best friend, yaga ka t-shirt na buwas, kulay green so t-shirt da. Kaya dapat akaking kayo ka-uniform kayo. Ansan, kaya malindini sa nangnangan. Gwapo rin manong driver tayo. Ano? Ay dito malindini sa duman, ikumparam singa nansama na, ang ganto lang tayo, akasulungat si Kara. Natan, best friend, wala uniforme da. Ibig sabihin, legitimate ira, lihitimura ya driver dagupan. Agara may trespassing laba. Aliwaran basta-basta labata, di ba? Akarehistro ra, dagupan. Aman sula ba ito ni Ibagatan? Katon, tipak-tipakan tayo rayan uno-unor at say batas tayo natan, dagupan. Speaking of color coding, at syempre hindi lang color coding yan. Mga best friend natin, kailangan din magkaroon ng coding ang inyong feelings. Para diba match na match? Oo. Nung tumay sulong to, ang mamasisulong mo. Nung tumay nalilinam, linaan tumat. Nako, balat ayas sa tapat, mga best friend. Pag gusto nyo ba ang isa't isa, kayo na, agad. At syempre, kung ano yung sagot mo, i-text mo sa akin yan. At kung bakit, i-text mo ako sa 0949-614-0306. Sampulan ko lang kayo kasi marami ang hindi nakakaintindi ng tanong. Gusto mo siya, gusto ka niya. Kayo na ba agad? Bakit? Unang-una sa lahat, yung iba sinasabi nilang, oo, kami na agad, ba't pa natin patatagalin? Diba? Yung iba naman, hindi. Kasi gusto ko lang siya, hindi ko siya mahal. Ikaw, best friend, gusto mo siya, gusto kanya. Ano, kayo na kaagad? At bakit? I-text mo ako sa 0949-614-0306. Ipaliwanag mo sa akin ang iyong kasagutan. Siyempre, pwede ka rin mag-comment sa aking Facebook. And also, batiin nga pala natin ang isang napakagandang gabi. Pabati nga po sina Ate Alali, Natalie, Tantan, Makulit at kay Mudra na nagpapausok dito sa silungan namin. Napapasiwakan to kayo. Maasyo kila sa rutan.
Thanks, Kuya Dado, and more power, maabigya-labi. Eto, sabi naman niya, maabigya-labi at saksak. Kaya best friend ko, gwapo. Agay! Akali ka talaga best friend, hindi. Oo, Dado Cancionero, maabigya-labi matatasika. Best friend, Sa radyo, alam i-text at 0949-614-0306. Pabati naman po sa Punuan Giset. Sila Kuya JR, Kuya Missing at si Bitoy. At sa bago naming kasama na si Jem. It's me, Christian, alias Tala. At si Kuya Judy. Ayan. Maraming salamat. Thank you so much. Ay, nako. Okay, so ayan mga unang batch ng ating mga texters. And pwede ka rin mag-comment. Ulitin ko lang yung ating katanungan. Gusto nyo ang isa't isa? Kayo na ba agad? Bakit? I-text mo ako sa 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aking Facebook, Dado Cancionero. Mamayang konti, alamin natin ang inyong mga kasagutan. Sa aking pagbabalik, muli ako po si Best Friend Dado Cancionero at ito ang programa Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Dado Cancionero. Para sa mga itinadhana sa isa't isa, gusto mo siya? Gusto ka niya? Ano? Papayag ka ba? Sasagutin mo na ba agad? Kayo na ba? Text mo ko, Bes. 0949-614-0306. Hilag at kalulan, ikaw ang
Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Anong bang sabihin nila? Hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata. Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Walang katapat, pagkamat pinagbawalat, di paglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Naaalala ko pa noong una kang masilayan, nang hihinayang gustong gusto kita kausapin makilala, subalit may kaba, kaya nahihiya lang sinayang. Anak katakdang tadhana, karapat dapat nga ba na magkandara pa sa isang prinsesa na magdilikadesa? Kesa sa ganon, baka sakaling game ka maging reyna. Date tayo, oo ikaw at ako, liparin natin ang iba't ibang parte ng mundo. Tugma pa rin kahit sabihin hindi tayo bagay, kasi tao tayo sumaragsa at malumanay ko sa bagay. Karangalan kong alagaan at pahalagahan ang natural mong kagandahan. Aminin ko man o hindi, kapag nasa paligid pasimple nang umingiti sa nakakutama. Ngayon ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Anong bang sabihin nila? Hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata. Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Walang katapat, pagkamat pinagbawalat, di paglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Hanggat sa nagkakilala muli at unti-unti ka nakikilala muntik, pantumiklop na para makahiya. Naglakas loob, dyan sa kaliwaan, daming pumipila, daig pa MRT, pero di ba't sa pag-ibig mas kapit pag less than 3? Anong sagot? Pwede mo kong tanungin, may tanong ako sa'yo, pwede mo kong sagutin, sana oo na lang din, susubukan abutin. Panaginip lang kita, kaya gusto kong antukin, oras na maghawak kamay, baka bigla kang alukin. Walang hiling na kapalit, gusto lang kitang mahalin. Ikaw ang aking laging nais makapiling, hindi Maria Clara kundi Maria Makiling. Binibining, napakaganda at wagas, walang wakas, samahan mo ko, sabay tayong mangarap ng mataas. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Anong ba sabihin nila? Hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Nung nakita ko siya, di makapaniwala, sa tagay niyang ganda, tinamaan din ako. Teka, bakit ganito? Ba't napaparap ako? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo na akong isama, para kong nasilaw sa kasama mong diwata. Ngayon na lang po na, ba't nasiraan ka na ulo? Mapapakapaka na lang na parang ganito. Ka bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Aking diwata. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagmamasdan kita para nagmamalikmata. Diwata. Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Walang katapat, pagkamat pinagbawalat, di paglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. IFM. Sa mga pasahero po, nakaka-experience po tayo ng engine failure at konting turbulence. Maaari po tayo mag-crash. Ma'am, paupuin niyo po yung lasing. Ay, di po pwede. Bakit po? Yan po yung pilot. Ayan! Ang classic talaga. Classic! Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat,
palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman, it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Noon, tampisaw sa ulan at baha. Tapos, ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:36 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
umuwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. 369, the goose drink wine, the monkey chew tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay. Spend your money
exist. Hashtag blessed. They ain't ready for me. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Hey girls, what y'all trying to do? What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out. Everywhere I go, they be like, ooh, so clear. Everywhere I go, they be like, ooh, so clear. Everywhere I go, they be like, ooh, so clear. Now, watch me break it down like 24 karat. 24 karat. What's that sound? 24 karat. 24 karat. Come on now. 24 karat. 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling. Just put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? Tell me what you're trying to do. 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so clear. Look out. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag daanin sa biro. Seryoso siya sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa.
Unique, it's your toothpaste at your price. And school supplies at iba pang pangangailangan sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City o tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya, tanggaling-galing. On board is Tado Cancionero. Para sa aray, medyo manggagana at lanatan. Akin tasirin manggagana kayo talabi lang. Diba? Kamala na atrasado ingan. Ay, nako. Hinahamon ko kayong lahat na sumagot sa aking katanungan. Best friend, kung gusto ninyo ang isa't isa, kayo na ba? Yun ang tanong ha, kayo na ba? Oh, at bakit? I-text mo ako sa 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aking Facebook, Dado Cancionero. Nga pala, best friend, speaking of hamunan. Nya si Senator Trillanes, ha? Hinamon to Soljen Calida, ituloy so pansampatoy kaso laban at sikato, ha? Kasi si Senator Trillanes, hinamon to si Soljen Calida mansampala, ituloy lang may isasampaton kaso, may kaso perjury, our best friend. At ay perjury, at ang may mantila ka, at ang may kaso na parad saray mantila or mangibagay agatwa, kasumpalan to ng take o ng bagaya, oath or affirmation, at ang may yan yung sinasabi nilang parang nangangako siya, di ba? Oo. Oath. Yun. So, after taking an oath, nagsinungaling pa rin siya. So, yun. Kaso sabi po ni Senator Trillanes, kaya po niyang patunayan ang kanyang mga sinabi ay katotohanan at hinihintay niya ang nasabing kaso para sa kanya. Speaking of fake news nga pala, oo, naku, eto, talagang balitang-balita ngayon, best friend, na si Mocha Uson. Ayun naman, di ba? Si Mocha Uson sa kaya taga-Dagupan, best friend. Si Mocha Uson sa ikwanto jay, sa ikwanto sa kayak mata biktima, di ba? Ako po ay biktima ng fake news. Ayun nga, kasi nga best friend, na-issue siya about dun sa mga fake news na nailalabas niya sa kanyang social media. At syempre, nag-i-issue rin sa kanya yung pagpasok niya sa isang mosque sa Marawi nang hindi nakasuot ng tamang kasuotan sa pagpasok doon sa nasabing mosque. Syempre, bilang paggalang nga naman, di ba? Nag-apologize naman yung tao. Sabi naman niya, I apologize sa naging actions ko dahil hindi ko po ito sinadya. Speaking of hindi sinadya, kayong dalawa pa sinadya yung dalawang magkagustuhan. Ayan, basa tayo ng mga kasagutan. Hello, kuya! Sabi niya, gandang gabi po. Ako po, kung gusto po namin ng isa't isa, hindi pa po magiging kami agad kasi gusto pa namin makilala ang bawat isa. Pa-plug naman po ng number ko, 0950-978-0760. That's 0950-780-760. Hanap lang po ako ng pwedeng maging girlfriend. Yung hindi maarte at single lang po. Maraming salamat. Thank you so much. Heto naman, sabi niya rito, hindi! Kasi, pangit naman kung kayo na agad. Siguro, you need time muna bago maging kayo. Para makilala nyo muna talaga ang isa't isa. Mas maganda kung maging mabuting magkaibigan muna kayo. Pa-plug naman po ng number ko, 0907-935-3423. That's 0907-935-3423. Girl lang po, 28 pataas. Naku, speaking of mga ganyan, yung hindi pa kayo kaagad magkakilala mo. Merong mga nagsasabi na mas maigi at mas makikilala mo ang isang tao pag naging kayo na, di ba? Yung iba naman, sabi nila, kailangan maging friends muna kayo para mas maging komportable kayo sa isa't isa. Di ba sabi, masakit eh. Oo, di ba, mas ang sakit mang best friend, nalato ka ninsan siya. Ay, nako. Oo, at eto pa, sabi niya, para sa akin, oo, kasi pareho namin gusto ang isa't isa, ba't patatagalin pa? Nga naman, di ba? Oo naman.
Hashtag ay sa gabi. Good evening po, best Dado Cancionero. Gusto ko siya, gusto niya ako. Manligaw muna siya bago maging kami. Pabati naman kami dito sa Talibao Family Idos at kay Sir Andre Ford. Maraming salamat. Michelle po ito. Hello sa inyo dyan. Maabig labid si kayo dito ang best friend. Oo. Kasi ang daming pwede rin, di na kasi uso ligawan ngayon. Uy, alam mo, kahit na gano'g lauso tay karaw-karaw nga dati, karawan natan. Nansaman kasi, sari gagawin daray totoo, aray lalaki awa. Unlanirad kaabungan na sari labay dan be, nagugustuhan da, at ay apak na ka na sa puso da, insan na, ang babae na sa dagawan, manbulang irekyo, kantura. Kaya palagpakan natin ang mga lolo at lola natin, no? Ang ating mga pioneers pagdating sa ganyan. Kasi sila best friend yung nakasubok niyan. At so far, tignan mo naman yung kanilang relationship, di ba? Grabe. So strong. Nako. Alamin naman natin ang kasagutan ng mga best friend natin sa ating Facebook. Eto, sabi ng ating best friend na si Aldryan. Hashtag ay sa gabi. Good evening po, Kuya Dado. Hindi pa kasi hindi ko pa sinagot. O, di ba? Si Sakura, sabi niya, hashtag ay sa gabi. Kuya Dado, hindi pa. Wala pang nangyayaring ligawan eh. O, tama. Hello kay best friend Samuel de Guzman. Hello. Sabi niya, mag-asawa na raw sila ngayon. Si Ana San Jose Martires, sabi niya, hashtag ay sa gabi. Kuya Dado, ako lang may gusto sa kanya, pero siya, ewan, mukhang hindi. Ayun, ang mga... Si Von, hindi, kasi dapat mahal nyo muna ang isa't isa. Tama nga naman. Pero alam mo, meron akong narinig sa isang, pagsasalita, isang speech na sabi niya, pagka nagustuhan nyo ang isa't isa, subukan nyo munang maging kayo. And then, try to enjoy the relationship. Kung hindi nag-work, then go, move on, di ba? Ang problema kasi kadalasan, pag naging kayo na, siniseryoso mo na agad. Hindi ko naman sinabing wag mong seryosohin, best friend. But, ibig kong sabihin, best friend, take it in a lighter way. Diba? Dapat light lang muna. Alawan sa may gaya na tampol. Ay, kakaba musika to. Ay, latag unya. Gay-gayan to damak sa tampol. Ay, alag mata. Diba? Anak ng mga malalandi to mga to eh. Ay, nako. Okay, best friend, nani guno yan sa Rebatyo, Antantinin Sansyatan. Best friend, gusto ka niya, gusto mo siya? Kayo na ba? I-text mo ako sa 0949-614-0306. Siyempre, samahan mo yan ng dahilan kung bakit. And also, pati na rin po pagbati ninyo. Mamayang konti, magbabalik ako dito lang, siyempre, sa programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through, but I still have one wish to make. A special one for you. There's always something new. But every day's a holiday when I'm near to you. The lights of my tree, I wish you could see. I wish it every day. Lights on the fire.
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap, gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 7:01 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz.
The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played and won the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. IFMIIT best friend. Her knees, feet, and elbow work the thing into a mamba. The scene starts to crumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to buy a diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. To do. Oh man, soon it's over and you'll sing that walking blues. So boy, there ain't no need to buy a diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. Down and there ain't no love around. There's a place for you, my friend. There's a way for you, my friend. Just show her some swing. Just show her a little swing.
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Mansudot ka no sang kalingisda? Wala tay ngal-ngali umpaway mutla. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Hoy! Nako naman, best friend. Ako ba naman ang iiwanan mo pa? Ikaw talaga. Kasama mo. Palakpakan naman, mga best friend. Oo. Kasama niyo pa rin ang best friend Dado Cancionero. Ako po si best friend. On board is Dado Cancionero. Pagbigyan. Tara na. Best! Ano nga ba? Kayo na ba kaagad? Dahil ba sa gusto mo siya, gusto kanya, kayo na ba agad? I-text mo ako sa 0949-614-0306. So nga pala mga best friend, sa mga nagnanais pong mag-audition. Ayan, sumali sa Magic Idol Season 12. Ayan, best friend singing na, working pa. Pwede kang kumuha ng application form dito po sa aming istasyon, 3rd floor, Marigold Building, MH Del Pilar Street, Dagupan City. And also, pwede ka rin, best friend, mag-visit sa kanilang page, Magic Group of Companies. So, worth 50,000 pesos cash po ang inyong mapapanalunan kung kayo ay mananalo. Kaya naman, best friend, ako, kung ikaw ay merong itinatagong talento, ilabas mo na yan, di ba? Kailangan na talaga di ba? Oo! Ay, nako. Eto. Sabi niya rito, Kuya Dado, para sa akin, kilalanin ko muna magulang niya at mga pinsan niya. Sa atin namang Facebook, teka, tingnan natin sa ating Facebook kung ano ba ang nangyayari doon. Check natin. Yung nga pala, bes, pakilike naman po ang aking page, Dado Cancionero, and yung kapopost ko. Maraming salamat. Eto, sabi niya ng ating best friend, teka lang. Ay, nako naman, wala na tayo. Sabi ni ating best friend na Eto, sabi ni Erica Diaz Perdiz, nako, hindi pa po. Ligawan niya muna parents ko, tita ko, kapatid ko. Char! Sabi niya. Bago sa akin pakilala muna, ligawan muna kahit mahal namin ang isa't isa. Siyempre kailangan ng effort, sabi niya. Si May Cruz, gusto ko siya, gusto niya ako. O naman, kami na agad. Why? Kasi para alam mo na kung sa simula pa lang, swak na kayo. Hindi yung gusto mo siya, gusto ka niya, nagpapakiramdaman pa kayo. Para alam na agad kung, loko-loko ba talaga yung tao. Ganito kasi yan, pag nanliligaw pa lang ang tao, ipapakita niya sa'yo yung best niya. Pero oras na naging kayo na, at nasanay na sa isa't isa, boom! Boom! Di ba? Boom! Rhyme! 1, 2, 3! Di ba? Ay, nako, lalabas yung totoong siya. Yan nga rin yung narinig ko oo. Eto, sabi naman ni Curve, iba ang gusto sa mahal, kaya hindi pasin. Si Almira, study first pa raw, papayaman muna raw siya. Power! Power! Woo! Power! Sabi ni Jello, Idol Dado, gusto mo nga, nirespeto mo nga, ginawa ka namang Tanji Si Jenny, no! Uso pa po ang ligaw, sabi niya, Babae ang nagsabi, Si Ate Mon, sabi niya, hindi kailangan naman ligawan ka para masaya. Tama naman, ayaw mo enjoy niya rin yung, yung time niya. Eto si Mark Cyril A. Batalya, no! As a lawyer says, never assume otherwise stated. Di ba? Naintindihan mo yan?
Ako hindi. Joke lang. Sabi niya, best friend, as a lawyer says, never assume otherwise stated. Huwag kang basta-basta mag-a-assume. Hindi porkit gusto nyo ang isa't isa, kung okay nang maging kayo, huwag kang mag-a-assume, okay? Dapat, pag-aralan mo munang mabuti. Ito si Angelica, for me, hindi porkit gusto ka niya at gusto mo siya, kayo na agad. Babae ka na may dignidad, sabi niya. Dapat kahit gusto mo siya at gusto ka niya, huwag kang padadala dahil di porket gusto ka niya, mahal ka na niya agad. Huwag kang 10GA. Ano man? Si Liza May de Vera, syempre hindi pa, gusto nyo lang naman ang isa't isa Hindi pa mahal di ba? Halos pareha sila actually. Si Pablo Sevillano Precious, hashtag ay sa gabi. MU lang kayo nun? Sabi niya, di ba MU, malanding usapan! Hindi pa kayo. Malanding unggo. Ayun malanding ungguyan lang yun. Kailangan pa ng kutuhan, kalmutan at habulan bago maging kayo. Diba? Nagkutuhan pa kayo bago naging kayo. Ano kaya tsura nyo? Ay, nako. Oo. Okay, so magandang gabi sa lahat ng ating mga best friend. And good evening sa inyong lahat. Ulitin ko lamang po best friend, napakilike po ang aking page, Dado Cancionero. Mamayang konti, magbabalik ako kwentuhang nakakatakot naman ang ating papapaki. Kaya naman walang iwanan dahil kasama nyo pa rin ako. Ito po ang programang Ay sa Gabi. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world. It's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight.
Pakiramdam ko'y lumulutang habang minamasdan kita. Kakaibang dulot ng ligaya nang maisilang mo na siya sa mundo natin na magkaiba, ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, hindi na tayo iba, higit sa pinag-isa. Ngayong may bunga, mas iingatan ka at aalagaan pa, dahil wala nang mas makapapantay sa biyayang hatid mo sa aking buhay. Ang bunga ng ating pagmamahalan ng patunay, magkahalong tuwa at pagkaawa. Ramdam ko sa paghihirap mo, upang ingatan ang isang buhay na ating makakasalo sa mundo natin na magkaiba, ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, hindi na tayo iba, higit sa pinag-isa. Ngayong may bunga, mas iingatan ka at aalagaan pa, dahil wala nang mas makapapantay sa biyayang hatid mo sa aking buhay. Ang bunga ng ating pagmamahalan ng patunay. Ngunit pinagtagpo at pinagsama. Ngayong may bunga, hindi na tayo iba, higit sa pinag-isa. Ngayong may bunga, mas iingatan ka at aalagaan pa, dahil wala nang mas makapapantay sa biyayang hatid mo sa aking buhay. Ang bunga ng ating pagmamahalan ng patunay. Pakiramdam ko'y lumulutang habang minamasdan kita. IFM ay aking best friend. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good.
pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chicken, baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Baby, I'm sorry, I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Ah, yeah. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. IFM. O, Boknoy! Ano itong nakatagong papel sa kamay mo? Ma'am, prayers ko lang po yan. Prayer? Eh, bakit may mga sagot dito? Ha? Nako! Yay! Sinagot na ang prayers ko! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa ituan laki, aga paasa. Tan aga uni ilalod arom. Katon sa ituan laki, walay trabaho to. Yan ang tamang lakas. Singa tamang lakas na Red Horse Beer. Red Horse, extra strong. The #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G, ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto
ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Amor Estado Cancionero. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang pampa-good vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony, we hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. IFM ay aking best friend. Right about now. Baby, all I
I'm saying simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Don't be hiding that body. It's a gift from your mama. Baby, it's your party. You can do what you wanna. You got it, girl, have faith in it. The moves they got, we breaking them. Hey. First things first, you got it going on. Hey. The smile on your face really gets me lost. Hey. The world ain't a prison, girl, be free. Hey. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Polka dot or stripe, girl. It really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah, I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah, I remember how to play it falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell you. Hey, first things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. And you poking out bikini, thick a teeny weeny. Oh, shawty, let me see it. And you poking out bikini, thick a teeny weeny. Oh, shawty, let me see it. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, ramdam mo na naman na wala siyang paki sa'yo, patuloy ka pa rin. Huwag mag-feeling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride wood fabric conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Amor Estado Cancionero. Ito na ang takutin mo ako. Isang napakagandang gabi sa ating lahat, mga best friend. Ngayong gabi ay ating matutunghayan ang panibago namang katatakutan dito sa Ay Takutin Mo Ako. Ngayong gabi ay ating maririnig ang kwento ng ating best friend na si Ishel. Si Ishel ay isang babae. Obvious naman, di ba? At heto ang kanyang kwento. Magandang gabi sa lahat ng mga tagapakinig, gayon din sa iyo, best friendado kansyonero. Gusto ko pong ikwento ang nakakatakot na pangyayari sa buhay ko. At ito ay nangyari noong ako ay natulog sa tita ko. Gabi po noon at tuwang-tuwa po kaming lahat. Masaya po kaming nagtatawanan kasama ng mga pinsan ko. Habang kami ay nanonood ng TV, ako po ay nakaramdam ng tawag ng kalikasan. Dali-dali po akong nagpunta sa kanilang banyo. Pagpunta ko po sa kanilang banyo ay may naramdaman na po akong hindi maganda. Feeling ko ay may nakatingin sa akin. At tumataas ang aking balahibo. Pagkatapos ko pong mag-CR ay lumabas po ako at tiningnan kung ano ang meron sa likod ng banyo. Ngunit wala naman pong naroon. Sinek ko rin po ang likuran ng bahay at baka sakaling makasagap po ako ng sariwang hangin at syempre baka may makita po akong kung ano. Ngunit wala rin naman po akong nakita. Pagpasok ko sa aming bahay ay actually sa bahay ng tita ko ay madilim na ang lahat. Patay na po ang mga ilaw at ang aking mga pinsan ay tulog na. Nagpunta na po ako sa kwarto kung saan sinabi nilang doon po ako matulog. Nang ako po ay matutulog na, ay nakaramdam po ako ng kakaibang takot. Narinig ko pong tumatahol ang aso sa labas. Tumingin po ako sa aking bintana at nakita ko po ang aso na tumatahol doon sa may puno. Ngunit wala naman po akong nakikitang kung anong nilalang ang naroon. Maya-maya pa ay tila ba natakot ang aso at bigla itong tumakbo. Ako naman po ay nagtaka, ngunit hinayaan ko na lamang po. Makalipas ang ilang minuto, ay narinig ko na naman ang tahol ng aso. Ngunit ang nakakatakot dito, Kuya Dado, ay mas matindi na. Umuungol na ang aso.
tsaka ito tumatahol. Tumingin muli ako sa bintana at nang tignan ko ang aso sa bintana, ang aso ay tumatahol sa akin sa bintana kung saan ako nakatingin. Kinabahan ako, Kuya Dado, kaya't lumabas po ako ng kwarto at pumunta po ako sa may kusina. Uminom po ako ng tubig. Habang ako ay umiinom ng tubig, ay may naaninag akong isang anino sa may kurtina sa labas. Nagulat po ako, Kuya Dado, dahil hindi ko alam kung sino ang taong iyon. Lumabas po ako ng bahay upang tignan. At nang aking tignan, ito ay ang aking pinsan. Umiihi pala. Nagbalik na po ako sa aking kwarto at pagkatapos po noon ay nakatulog naman na po ako. Ngunit Kuya Dado, laking ipinagtataka ko ay kung ano ang mga bagay na nararamdaman ko noong araw na yon. Maraming salamat. Hanggang dyan na lamang po. Thank you rin sa'yo, best friend Ishel. Yan po ang ating nakakatakot na kwento ngayong gabi. Hanggang sa araw na naman ng bukas ay antabayanan ninyo ang ating takutin mo ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I gave you my heart. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? It's been a year, you know it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it. Merry Christmas, I loved you and I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, just save me from
pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Baby shark, do-do-do-do-do, baby shark, do-do-do-do-do, baby shark. Mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark, do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark, do-do-do-do-do, daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark, do-do-do-do-do, grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark, do-do-do-do-do, grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away. Safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last. It's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end. Oh yeah, baby. Here we go now. Sing it up, favorite song, man. I love that song. Hear it. Skitty hoop, every time I see you. Hoop, skitty hoop, I
best friend. We were staying in Paris to get away from your parents, and I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out on the terrace. I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself? Well, I'm wasted with someone else. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything, they'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything, let's show them we are better. Let's show them we are better. Let's show them we are better. We were staying in Paris to get away from your parents. You look so proud, standing there with a frown and a cigarette, posting pictures of yourself on the internet, out on the terrace. We breathe in the air of this small town, on our own, cutting glass with the thrill of it, getting drunk on the past we were living in. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything, they'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything, let's show them we are better. Let's show them we are, show them we are, show them we are, show them we are. Let's show them we are better. We were staying in Paris. Let's show them we are better. Let's show them we are, show them we are, show them we are, show them we are. Let's show them we are better. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything, they'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything, let's show them we are better. We were staying in Paris. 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 Let's show them we are better. We were staying in Paris. Let's show them we are better. Let's show them we are better. If we go down, let's show them we are better. If we go down, let's show them we are better. If we go down, let's show them we are better. Let's show them we are better. I can swear, I can joke, I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls, cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be up. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some. I can swear, I can joke, I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls, cause I'm not just a pretty girl. Cause I'm
yeah. I talk with a mouthful, but I couldn't be sweeter. Yup, I'm a cutie in my own way. I won't play, follow the leader. And I don't look like them, but I ain't worried about it. I don't talk like them, but I ain't worried about it. I know I'm a gem, I ain't worried about it. I ain't worried about it, cause I'm a lady. Hey. Yes, I'm a lady. Come on, I'm a lady. All my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you're proud to be a lady. I know I laugh so loud, and I might cry too much. Come on, to all those judgy eyes, I got a whole lot of love. Cause I don't move like them, but I ain't worried about it. I don't move like them, but I ain't worried about it. I know I'm a gem, but I ain't worried about it. I ain't worried about it, cause I'm a lady. Cause I'm a lady. Cause I'm a lady. All my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you proud to be a lady. All my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you proud to be a lady. And I'm pretty cute and I'm pretty smart. And when I break it down, it's a work of art. And if you feel the same, can you participate? I wanna see you shake, I wanna hear you say I'm pretty cute and I'm pretty smart. And when I break it down, it's a work of art. And if you feel the same, can you participate? I wanna see you shake, I wanna hear you say. And I don't look like them, I don't talk like them. I know I'm a gem, I ain't worried about it. I ain't worried about it, cause I'm a lady. I don't move like them, I ain't worried about it. I don't move like them, I ain't worried about it. I know I'm a gem, but I ain't worried about it. I ain't worried about it, cause I'm a lady. Yes, I'm a lady. I'm a lady. Oh my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you proud to be a lady. Oh my girls, show 'em you a lady. Tell the world, say you proud to be a lady. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Post kala po siya picture yun ng inarom. Kumusta lay grade yo anako? Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks.
Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Anong oras na? Ay, 8:11 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is Tado Cancionero. Hello, good evening. Mga bigyalabid, sige namin best friend. Mga bigyalabid, amin, yung best friend tayo manderangal natan. Aray lumalako, aray manag-fishball, aray managkalot, aray managbalot. Ay! Masamit sa balot natan. Diba? Uy, nako, gumawa ako ng panibagong video. Ayan, antabayanan nyo po sa akin page, Dado Cancionero. Maraming salamat. So, heto na naman tayo. Welcome! No? Heto na naman tayo. Basa tayo ng mga text ng mga best friend natin at medyo inuulan na po tayo ng text. Kuya Dado! Ni atak-takot iraray kakaanakan kun talura. Kalakalakap ira. Udsyak. Oh, di ba? Ngali daak natikil. Gilatan. Nilakap daka tikil ka. Atan sumayirap na maminsan oh, may nilakap daka. Wala rin totoo nun tan. Imbis siya panlikat ang mukha mo niya nilakap daka. Ande, taatikil ka. Ay, naku nga naman. Heto naman. Sabi niya, angal-ngali daak natikil. Tamanaya sa ending to, manisiri labat may kapinsan to. Bakit kasi ganun, no? Yung mga lalaki, bakit gustong-gusto ng mga lalaki umihi sa labas? Sabi ko dyan, ang sagot ko dyan is, ano kasi kami, mahilig kami sa nature. Gustong-gusto namin pag nakikita namin ang nature. Good evening, Kuya Dado. Para po sa akin, it's just an infatuation feeling lang. Man pakaraw ka, mat takaraw ka, mat ni ta piano agka magbabawi. Duga tay ko mo sa tanaw. Kasi wala ra arom, no labay da, sige lang tampol, sige la sige. Are arom balat best friend, mampakaraw nira. Actually, depende tanad sa panahon. Kasi sa panahon natin, so medyo alidiwala natin panahon natin, nalilingwan ng dala, may dugan pa nagkaraw. Alam meron, babagadain text da ka, lunch, breakfast, jad evening, bagadala ba si kaya kain ka na? Diba? Effort na raw yun. Best friend, hello, yun ba yung effort? Para sa akin, no, hindi po effort yon yung pagtitext, no? Kasi napakadali lang naman talaga gawin yun. No? Effort, di ba? Yun na ba yun? Yung sinasabi mong effort, dahil lang sa ginawa niyang tinext ka niya ng ganun, sasagutin mo na siya? Para sa akin, wala atang di ba? Hindi ata makatwir. Bigyan mo naman siya ng challenge, di ba? Okay, sige. Mamaya konti tanungin natin si best friend Casey Sandalan, ang ating love guru pagdating sa ganito. Baka mas marami siyang masabi sa atin, di ba? Antabayanan natin siya mamaya sa aking pagbabalik. Kasama ko na siya. Ako po si best friend Dado Cancionero. Ito po ang programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. We're all just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to
like a sparrow with its life. We'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for the morrow. As for me, all of my days I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by, just a song for me, and then at least I would have tried. I agree, it's not so much what we have as how we use what we have in a lifetime. 30 years is worth 102. It's really what we can do in a lifetime. All my love I would give for as long as I may live, with love, true love to last a lifetime. Love to last a lifetime. IFM, aking best friend. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. For me, so I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me, cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. Only see my goals, I don't believe in failure, cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can warm me? Soon I'll be 60 years old. Soon
Once I was 7 years old, Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Once I was 7 years old. IFM. Matapos ang 2 taon na pag-aaral sa Manila, ay masayang umuwi ang anak sa kanilang probinsya. Itay! Sa wakas, natapos na rin ako ng pag-aaral. Magaling anak, magaling! Manang-mana ka sa akin. Ano bang tinapos mo? AB, Itay! Ano? AB lang? Inabutan ka ng 2 taon? Ako, 1 taon lang. Tapos ko ang ABC hanggang XYZ. Ayun! Ang klasik talaga. Klasik! IFM. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Walay panaon niya uninom. Tan walay panaon, yaman maneho. Sansay oras daraya, aga ng papara. Duga! Duga! Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman. Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan.
drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica. Girl, I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave. Shopping sprees in Paris. Everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us. And I'll agree, baby. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, tell me what's on your mind. What's on your mind? If you want it, girl, come and get it. All this is here for you. Tell me, baby, tell me, baby, what you tryna do? Gold jewelry shining bright. Strawberry champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Yeah. Tara. Sumama ka sa akin. Alam mo na, dadalhin kita. Gusto mo gusto. Ang pawis ko'y tumatagaktak sa bilis, may pumapalakpak. Abutin natin ng langit, ibuka ang pakpak lang hape ng halimuyak na mga bulaklak. Ako ay paro-paro, nakadapo sa iyong damo. Sa liwanag ng ganda mo, ang daming nabibighaning gamo-gamo. Yakapin mo ako habang atin ng gabi, kasi mundo natin ay laging salisi. Pag ikay nasa baba, ako ay nasa taas. Sa tuwing ikaw ay darating, ako ay lalabas. Huwag kang masyadong marahas, sige lang, isigaw mo pa ng malakas. Ilagay mo sa tono, di kita tinatanong pero sagot mo'y oo, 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 oo. Hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo, papunta na ako. Nasaan ka na ba? Kung ako sa'yo, sumama ka na. Tara, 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 sumama ka sa'kin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ay alam. Tara, tara, sumama ka sa'kin at hawakan ang aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ang laman. Pinto ay sarado, buksan
Buksan ng kandado, talian ng aso, papasukin mo na ako. Meron akong regalong di mo malilimutan. Matagal ko to pinag-ipunan, karam ng upuan para ko patungan ng aking daladala ng aking na makunan. Para may alaala ka sa pag-alis mo, panoorin ko sakaling ako'y mamimiss mo. Tayo na pagsabay, magkamay, kahit na pagkain ay di sa plato nakalagay. Masarap ba? Diyan ako sanay, kaya pala mga sagot mo sa akin ay panay. Oo, oo, hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo, papunta na ako. Nasaan ka na ba? Kung ako sa'yo sumama ka na. Tara, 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 sumama ka sa'kin at hawakan ng aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ay alam. Tara, tara, sumama ka sa'kin at hawakan ng aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ang laman. Nilambing mo ng maghapon at dinilaan ang mukha mo. Nangangahulog ang hindi lahat ng hinihimasay umaamok. Aso't pusa, nagkalmutan, nag-away, nagkatugan. Bagong taon ba ngayon ba ganon may nagkakaputukan? Sumibak ng kahoy para panggatong, para may apoy tayo maghapon. Sakto, may sweldo pa ako, mag-withdraw muna ako sa bangko. Oo, oo, hintayin mo ko, malapit na ako, sabay na tayo, papunta na ako. Nasaan ka na ba? Kung ako sa'yo sumama ka na. Tara, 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 sumama ka sa'kin at hawakan ng aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ay alam. Tara, tara, sumama ka sa'kin at hawakan ng aking kamay. Tayo ay maglalakbay patungo sa lugar kung saan tayo lamang ang laman. Diretso lang, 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 diretso lang. IFM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan na ng mga bagyo, andito
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, gusto ko aura mo ngayon. Tuloy mo lang yan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is Tado Cancionero. Ay, naku, may mga bagay talagang kumukontra. Hi! Pero pogi ka pa rin. Yun ang mahalaga doon, best friend DADO. Hello best friend Casey Sandalan, kasama na naman kita. Hindi ako nagpakilala, gugulat sila. At dahil by step, 'di ba? May step ang marriage. Oo, yung relationship. Syempre una friendship muna, 'di ba? Naalala mo Kasi syempre pag jowa mo na agad, di pa kayo magkaibigan. Oo, ganun pala, ang baho pala ng hininga niya. Paano ko kaya sasabihin? Grabe naman sa lahat ng problema, Kunwari, 'di ba? Hindi siya na-offend. Pag nag-umpisa kayo sa friendship, alam mo kung paano yung approach sa kanya. Alam mo kung paano siya ma-offend, kung kailan siya ayaw niya, kung kailan gusto niya, 'di ba? Kung paano mo sasabihin sa kanya yung mga bagay na mali sa kanya. Mamaya pag sinabi mo, babe, medyo may amoy hininga mo, mag-break kayo agad. Di ikaw pa tong kawawa. Hindi meron din namang defense yung iba, sabi nila. Kasi nga pag naging kayo, pag hindi kasi kayo, hindi niya maipapakita yung totoong siya. Kasi nga daw very perfect yung pinapakita niya. Pero pagka naging kayo na, doon na niya ilalabas yung tunay na siya. Naniniwala ka doon? Kaya hindi. Di ba nga mag-asawa na, nagkakagulatan pa rin? Hindi kasi pag dinaan mo siya sa process talaga, malalaman mo, di ba? Yung totoong siya. Kasi alam mo tayo, best friend, ang hilig natin, banat ng banat, sugod ng sugod. Diba? Tapos, at the end of the day, ikaw ang kawawa, tapos mag-eye confessions ka. Charot! Iyak-iyak ka dyan? Kasi hilig-hilig bumanat, hilig-hilig sumugod sa laban na wala namang equipment. Tapos diba? walang sapat na ensayo, di ba? Totoo. Kailangan mag-practice ka muna, best friend. Hello. Hindi mo pa man din alam kung paano yung mga bagay-bagay dyan, pinapasok mo agad. Para kang nag-board exam na walang review. Diba? Okay ka lang, malamang baka pumasa ka. Nag-oo ka na lang ng diretso. Hindi mo na makilala, mamaya may pala yan, may mga bad records in the past. Criminal diba? pala siya. Kaya yung mga iba dyan, hindi kasi marunong mag-research talaga, kaya ng fake news. Wow! Uy, pasok yung fake news na yan Diba? Ang hilig-hilig nila na naniniwala
maniniwala agad, hindi pa naman talaga. May asawa pala to, di nila alam. Diba? May ano pala, may sabit-sabit, hindi niya alam. Yung iba naman, sinabi niyang ganito ako, ganyan, nakita ko si ganito, na pinatay niya si ganito. Oo. Hindi naman pala. Actually, merong issue. Pinagkalat pa niya, Pinagkalat pa niya, diba? Uy, si DIDO daw, nakita na ganito, ganyan. Ay, talaga? Pumasok daw sa ganito? Habang nagdadaldalan kayo, may nakikinig pala sa inyo, may nakakita, uy, pinag-usapan nila Casey, ano daw, ganito. So, nakalat na. Even though, wala naman talagang ganung balita. Diba? Napagkamalan lang, or sabihin mo na ganito. Meron din minsan, best friend kasi, ang problema sa atin, pag nakita ng mata, yun na yun. Ikaw ba, naniniwala ka what you see, what you see is what you believe? Hindi. What you see is what you get, parang ganon. I mean, sa kung ano yung nakita mo, yun agad yung paniniwalaan mo. Sa balita ba? Sabihin na natin, kunwari, nakita mo yung isang kasi yan, lalaki, best friend ganun. Minsan kasi nakita mo na nga, nakikipaghalikan yung jowa mo sa iba. Hindi, baka natisod lang sila. Ano ka ba? Lasing lang sila. Okay lang yun. Sabog ka ba? Diba? Uy, may mga pero yung iba naman, nakita lang na naglalakad yung boyfriend nila, may nakasabay. Sasabihin agad, ay may babae yan! Hysterical, sinugod agad. Sinugod agad sinampal yung babae, hindi pala magkakilala. Meron naman ako kilala, ganyan, di sweet sila. Tapos nakita niya, yung boyfriend niya, sweet. Di yun, inaway-away niya, yung pala kapatid. Di bad trip na siya ngayon sa family nung lalaki. Kita mo yan, dyan babalik yung sinasabi ni best friend Casey na dapat mag-background check ka muna. Oo, yun ang mga best friend, yun ang tatandaan nyo. Pagpapasok sa relasyon, may crush, i-background check. Stalker kung stalker mode, carry lang yun. Basta madami kang alam tungkol sa kanya. Alam mo, nanay ko dati, hindi naman sa natuto ako sa kanya dun sa sinasabi niya. Dapat, kilala mo yung tao. Totoo. Alam mo dapat yung background niya. Hindi sa minamalit mo siya sa kung ano yung bahay niya. Hindi yun. Kailangan mong malaman lahat ng tungkol sa kanya. At saka pinakamaganda dun yung pamilya niya. Tama. Kasi hindi lang yung jowa mo yung pakikisamahan mo. Oo, yung mga family din niya. At saka kung ano yung culture nila doon sa bahay, yung behavior nila, malamang na malamang, ganun din yung jowa mo. Kaya dapat nakikita mo sa kanila. Hindi sa pero 'di ba, malay mo best friend. Jowa ka ng jowa diyan. Hindi mo pala alam yung background nung tao. Meron pala silang lahing ganito, mamamatay din or kriminal. Kaya 'di ba dapat talaga pag nanliligaw ka, pumupunta ka sa bahay. Sa bahay talaga yan. Wag sa kalye kayong mag-aanuhan. Sabi mo sa kalye magkaanuhan? Ano ba tawag dito? Magliligawan. Kahit, hindi, nagkwentuhan lang naman kami. Kumain naman kami. Bakit hindi kayo sa bahay, di ba? Tapos yung kwentuhan na yan, sinasabi ko sa inyo, ligaw na rin yan dito na sa bahay. Alam mo yan ang problema ngayon sa mga tao. Pag nakipagkwentuhan yung isang lalaki dun sa babae, yung babae, iniisip niya ng liligaw. Filingera, boom. Or let's say, sabihin na natin, yun na yung way ng panliligaw ngayon. Kwentuhan lang. Ay, talaga ba? Wait lang, di ako na-inform. Di ka na-inform doon. Baka nagkukwentuhan tayo, Ay, hindi. Pero ito, ganun yung iba di ba? Dinala lang sa kainan, di ba? Sa isang fast food restaurant. Nilibre lang, no? Nilibre ng konti, tapos kwentuhan. Mamaya-maya, sila na. Nalibre, nakuha sa libre si ate. Nadaan sa kwentuhan. May ganun. Ay, nako. Alam mo, ang maganda rin sa relasyon na strong, dapat hindi binabypass yung magulang. Tama. Dapat hindi kayo lalagpas dyan. Dapat nga magulang inuuna Respeto rin yun. Kasi isipin mo, best friend, kung hindi niya kayang respetuhin ng magulang mo, paano kanya re-respetuhin? Huyo ka pa, diba? Sino ka? Kung gusto niya makipag-break sa'yo, edi bye-bye, ganyan. Babay na. At least pagka alam mo yun, involve yung family, may hiya pa yan sa lahat ng gagawin niya sa'yo, no? Hindi kanya lolokohin. At kung may plano siyang lokohin ka lang, matatakot na siya. May pagmumukha pa siya, di ba? Kaya hindi magpapakilala. Sabi nga nila, best friend, sabi rin ng tatay ko to, pag ang isang lalaki nagpakilala sa magulang ng babae, more likely wala itong planong masama. Kasi siyempre matatakot siyang gumawa ng masama kasi kilala siya Oo. Pero kung pang kaimelang ang tingin sa'yo ng lalaki, alam mo na. Hindi magpapakilala sa magulang? Next time na lang, babe, kasi sakit ng tiyan ko diba? Mga ganyang palusutan. Sakit ng ulo ko, uwi na tayo, diba? Babe, batid mo naman ako para makita ka nila mama. Ay naku, medyo may lakad pa ako. Ganun. May lakad ka pa? 11 p.m. na? Saan ka pupunta? Hindi. Bibili ako sa may tindahan pa. Papaload pa. Mga palusot na ganun. Papaload pa. Or, di ba?
Kasi totoo yun, pag nagpakilala siya sa magulang mo, best friend, hindi naman, pero hindi ibig sabihin na nagpakilala siya, maniniwala ka na. Malay mo nakinig siya sa amin ngayon, ay magpapakilala ako para maniwala siya, di ba? Okay yan na. Tapos pag nakeme ka na, lipat na siya ibang lugar naman. Wow, Jose Rizal. Nagdanapadpad. May kakeme. Ay, naku. Ang hirap. Pero sa babae din naman, pangarap nila yan na dapat ipakilala mo sila sa parents mo, no? Kung sa lalaki, required sila na pumunta sa bahay ng babae. Ikaw ba? Sang-ayon ka ba na ang babae dapat pupunta rin sa bahay ng lalaki? Kung gusto niya yung lalaki. Ibig ko sabihin, kunwari, tama, gusto niya yung lalaki. Ikaw ba? Papayag ka ba na, tama ba yun sa tingin mo na pumupunta yung babae dun sa bahay ng lalaki? Oo. Tama yun. With the parents. With invitation, ha? Pero without the parents. Punta si ate girl, di naman in-invite ng magulang, nagugulat. Oh, ba't nandito yung girlfriend mo? O kaya naman, o baka naman, in-invite, pero si jowa ang nag-invite, wala si parents, di ba? Oo, dapat yung jowa din na lalaki. Okay lang ba? Imbitahan ko si girlfriend ko, pupunta dito sa birthday mo. Oo, di ba? Yung nanay, ayoko. Sige po, okay. Hindi yung bigla mo na lang, papupuntahin ko yung girlfriend ko, Pag sinabing diba? ayaw, bakit? Pag alam nyo, kayo ha? Diba? Hindi na lang ako alam kung saan ako masaya. Ganun, may ganun Hindi na lang ako sasama. Kaya tuloy yung amor ng family mo dun sa girlfriend mo. Bad trip na rin sila sa kanya. Ayaw nila, di ba? Alam mo yan ang yan ang kaugalian ngayon. Nasa presentation mo rin no? Kung paano may kasalanan mo rin bilang anak nung parents mo. Di ba? Kung bakit hindi mo kasi present yung girlfriend mo, yung boyfriend mo ng maayos dun sa parents mo. Totoo. Dapat kargado mo rin kasi yan. Hindi yung may makalang na, sama ko to sa lahat Tapos kung galit-galit na, iiwan mo siya? Ano siya? Or kung galit-galit na, sisisihin mo yung magulang mo, ba't kayo naghiwalay? Kasi kayo diba? Lagi nyo kasi siyang inaaway pag nandito, di nyo pinapansin. Tapos kung ano-ano pa pinaparinig nyo sa kanya. Bakit kasi hindi mo tinuruan? Totoo. Ito dapat may pa-briefing. Pupunta yung girlfriend ko ngayon. Umuo kayo. Ganito gagawin. Or maliban dun sa parents, i-brief mo rin yung girlfriend mo, yung boyfriend mo. Totoo. Kunwari, babe, pupunta ka sa bahay, magmano ka ha? Mag-opo. Totoo yan. Kasi yung iba, pumapasok na lang bigla, nasa kusina na, di ba? Hindi tinignan yung nanay. Oo. Ano ka nang ginagawa nyo dyan? Nanonood kami. Group project po. Group project. Baby thesis. Baby thesis. Hindi ganun, di ba? Diretso kwarto. Yung iba nakakalimutan nilang gumalang. Totoo. Kaya naman, alam mo babe, yung parents ko ayaw nila ng medyo maingay. Kaya, malakas yung boses. Huwag kang ganun kasi ayaw nila. Diba at least alam nung girlfriend. Kasi mamaya pumunta siya doon, nabastusan na yung magulang mo. Ayaw na nila. Ito, advice ko lang po sa lahat ng mga best friend natin na pumupunta sa bahay ng kanilang girlfriend, boyfriend, ganyan. Best friend, maliban sa pag-iingat, pag humarap po tayo sa magulang ng inyong minamahal, naiintindihan natin yan na matanahimik yan. Pero yung tipong kinakausap ka pero hindi ka na sumasagot, mali na yun. Nakakiti ka lang. Di ba? Oo. Ayaw ng parents ng kamusta ka ngayon? Ako nari ganyan. Tapos magte-text lang siya. Text ng text. Ay, kausap, text ng text. Diba? Maiinis yung magulang sa'yo. Kahit naman sino, kausap mo, text ng text, niyaya ka, tapos nung magka-date na kayo, text na ng text. Diba? Ay, di, wow. Maiinis yung magulang sa'yo, best friend. More likely, hindi ka niya gugustuhin. Tapos hello dun sa mga nag-date silang dalawa pero may ka-text silang pareho. Grabe, na-experience mo na ba yan? Yung makipag-date? Ay, nainis ako nung ganun yung naging ka-date ko dati. Talaga? Na-try mo na yan? Paano? Sinabi ko talaga, last na to, sabi ko. Sabi mo? Seryoso. In her face? Yeah, sabi First ko sa and kanya, last? Sabi ko, sa tingin ko, hindi ka naman interesadong kausapin ako, kako. So, I think, this is the last, kako. Huwag na natin. Saan yan? Nag-dine ba kayo niya? Maray, pasyal-pasyal. Nag-dine ka, gumastos ka, lahat ang ginagawa niya, nagte-text, may kausap pa sa phone. Talaga? Totoo? Siyempre, ikaw naman Ba't siya sumama sa'yo? I don't know. Alam mo yun, pumayag siya makipag-date. After that, instead na sana mag-uusap kayo, hindi. May kausap siyang iba sa phone. Talaga? Tapos tumatawa-tawa pa. Tapos ikaw nakatitig lang sa kanya. Tama. All this, alam mo yung tipong buong oras na yun, wala kang ginawa kundi makinig lang sa pinagkwentuhan nila na OP ka. Talaga? Diba so? Tapos anong sabi mo? Pagbaba niya ng phone, uy, tell us na to, girl. Sabi mo. Last na to sa tingin ko yung na lang, hatid na lang kita ako. Hatid ko na lang. Ano sabi niya? Ayun. Ay, wait lang may kausap ako. Wait. Oo, sige. Grabe Dumpagin na kita.
Hindi, nayaan ko na lang. After that, naging friends naman kami. Yun nga lang, syempre. Di ba? May kausap pa rin siya. May kausap pa rin talaga siya sa phone. Hindi natapos yung pakikipag-usap niya. Hanggang ngayon kaya, may kausap pa rin kaya yun. Alam mo sa tingin ko... Baka bago cellphone niya, nagkataon. O baka naman, best friend, tumatawag siya sa'yo, hindi mo masagot. Sa akin? Oo, kasi kailangan niya ng tulong mo. Kaya naman umamaya. Kasi yung iba dyan, bagal mag-dial. Kaya agad-agad mga best friend, pag binigay ko na sa inyo yung number, dial kayo. Oo, tawag kayo agad. Susunod na po ang programang Ay Confessions, 9 p.m. to 1 a.m. po yan with KZ Sandalan. Ayan, ako naman po yung magbabalik sa araw na naman ng bukas alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Programang Ay sa Gabi, Best Friend Dado Cancionero po. Dito lang sa IFM. Ang best friend mo. Dugat, ha? IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Walang kisala, kintot ilag. Kapag ika'y walang galang. Ang hiling lang sa Pasko, sana'y mayakap mo. Naalala mo pa ba ang sabi ko, sinta? Paskong Pasko sa puso ko, kapag ika'y kasama ko. Paskong Pasko kahit alam ko nang mayroon ka pang iba. Paskong Paskong nadarama, basta't kapiling na kita. Paskong Pasko lagi kahit di araw ng Pasko. Walang galang. Ang hiling lang sa Pasko, sana'y mayakap mo. Naalala mo pa ba ang sabi ko, sinta? Paskong Pasko sa puso ko, kapag ika'y kasama ko. Paskong Pasko kahit
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na siksi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 8:59 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan. The best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Di kita malimutan sa mga gabing nagdaan.
could make you forever mine. Baby, I'm lost in your love from heaven above. You came to bring me up. Will you, I feel that I could stay in love forever and a day. When I walk alone, empty home, I can't stop thinking of you. I can't stop thinking. Do you feel the pain? The same. Are you missing me too? I see your face when I close my eyes. I see a glimpse of our own paradise. You came from heaven above. I'm lost in your love, free as the wind. You give me wings to fly. With you, I feel that I could stay in love forever and a day. Oh yeah, forevermore. My girl, I feel that I could stay in love forever and a day. IFM ay aking best friend. Unlob tila ba't ni? Ang upasang pagkala. Nahiyari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:09 na. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions.
Chapite, Chapi True, Horrorman Dato PH, ang mga best friend. Maaari din naman at ang Nuga Best Kalasyaw at eto si Rosalie nakikinig daw sa ating FB page KZ. Pagkahigpit pakinggan mo ang tinig ko. Di mo ba pansin na ikaw at ako? Tayo'y pinagtagpo. Ako, di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Di na muling magkakalayo. Uno sa buhay natin, di ko papansinin. Tadhana, ikaw ang aking bituin. Ikaw at ako, tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. Ikaw at ako.
tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, di na muling magkakalayo. There are songs I will sing to you. There are melodies sounding oh so sweet inside my solitude. There are rhymes, there are remedies for a lonely heart. May we never part, for what we have is true. Don't you know that time is as endless as forever? So each day I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dreams. You are my everything. So each day I love you just a little more. There are sounds from a symphony, gently fill the air. And when you're not there, my world is filled with gloom. With the dawn comes the morning, I see the sun. You're the only one to turn my gray skies blue. Don't you know that love's like an ocean overflowing? I'm the sand you kiss each time you wash the shore. Can't you see that time is as endless as forever? So each day I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dreams. You are my everything. So each day I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dreams. You are my everything. You're all I ever wanted and more. You are my everything. So each day I love you just a little more. So each day I love you just a little more. IFM ay aking best friend. Alam kong hindi mo pansin
papansin. Narito lang ako, naghihintay na mahalin. Umaasa kahit di man ngayon, mapapansin mo rin, mapapansin mo rin. Alam ko di mo makita, narito lang ako, hinihintay lagi kita. Umaasa kahit di man ngayon, hahanapin mo rin, hahanapin din. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay malin mo rin pagdating ng panahon. Alam kong hindi mo alam, narito lang ako, maghihintay kahit kailan, nangangarap kahit di man ngayon. Mamahalin mo rin, mamahalin mo rin. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay malin mo rin pagdating ng panahon. Di pa siguro bukas, di pa rin ngayon. Malay mo balang araw, dumating din iyon. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay malin mo rin pagdating ng panahon. Candlelight and so forever, a dream of you and me together. Say you believe it, say you believe it. Free your mind of doubt and danger, be for real, don't be a stranger. We can achieve it, we can achieve it. Come a little bit closer, baby. Get it on, 'cause tonight is the night when two become
the only way to Babe, alam mo, napanaginipan kita kagabi. Talaga? Talaga, babe? Ano naman yung napanaginipan mo? Mag-isa, nakaupo sa ilog. Ha? Tapos, ano pa, babe? Lalapitan na sana kita. At yayakapin, nagbigla kang tumayo at naghugas ng puwet. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Talaga, babe? Ano naman yung napanaginipan mo? Ay, gusto mo ng itoy, ha? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. May tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sa ikwanda, sa ituan laki, agaan takot. Agaan takot ya magmaliw ya matwa. Walad sa matwa, suduga. Singa tamang lakas na Red Horse. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay!
Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:32 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is... You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. These shallow waters never meant what I needed. I'm letting go, a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright but faded lights, you set the heart on fire. Where are you now? Where are you Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside me. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm faded. I'm faded. So lost. I'm We've been together now for such a long time. Through every trial we'd ever care to go. And when I look back, I almost can't believe it. We're not the same people that we used to know. With all the years behind me spent pretending I didn't need someone like you around. It makes it even harder to imagine the life I'd be living if I had
Someone to hold me the way that you do. Someone who needs me the way I need you. Someone to show me a way that is true. Someone to love me the way that I love you. When there was no one left for me to turn to, when all the world I knew was falling down. Oh, there were times I could not face the morning, but everything's changed since the day that I found someone to hold me the way that you do. Someone who needs me the way I need you. Someone to show me a way that is true. Someone to love me the way that I love you. Ay aking best friend. Oh, what's the matter, baby? Is the truth too hard to hear? Well, I think you know I'm not the one who lied. Now it's all behind us, and we both play out our lives. But the years don't change the way I feel inside. So we play the game out, and though it feels the same now, are you missing me? Well now baby, just be aware of how much I still care. Your love, I gave to you my heart and soul. Now I just need to let you know you're part of me that I just can't let go. Tell me something, baby. Is there still something inside to remind you of the way it used to be? And how the years have rolled by, still there's something I must say. No one ever could have loved you more than me. So I'm passing time now, wishing you were mine now.
Are you missing me? Well, you know it's not too late. Oh, how long must I wait? Oh, to hear you say I gave to you my heart and soul. Now I just need to let you know you're part of me that I just can't let go. And I need your love, and I need your love. Everywhere I go, there's a memory. If you can't decide on me, well, you gotta make up your mind. 'Cause someday you're gonna find you just might need me. Well, now, baby, just be
or 0915-775-283. Malay mo, ikaw ang aming magiging caller number 1 ngayong gabi. O kaya naman, i-text mo ano man yan pinagdaraanan mo. 0949-614-0306 o sa ating FB page, KZ Sandalan. At sa iyong pasandal, don't you ever forget 0949-614-0306 o kaya naman KZ Sandalan page. Yon mga best friend. At nagpapasandala si Boots Bacani. Sabi niya, #IFM ang best friend ko. Hi, magandang gabi Ate KZ. Tune in na po. Pasandal. Oo, pasandal kami Ate KZ kay Jocelyn at sa mga tatag IFM. Yun lang po Ate KZ, salamat po. Boots po ito. Sabi ng ating texter, hi ate, hingi lang sana ako ng advice nyo kasi minsan di ko alam ang dahilan na bakit nagagalit na lang bigla yung girlfriend ko at kahit ayaw ko umiyak pero di ko mapigilan na tumulo ito. Halos po lahat ginagawa ko, wag lang siyang magalit sa akin pero bakit ganun Ate KZ? Ano po ba nga dapat kong gawin? Mahal na mahal ko po naman na siya, ni isang bagay di ako gumawa ng ikagagalit niya pero parang may mali may mali na di ko alam. Itago nyo na lang po ako sa pangalang. Itago na lang po name ko Ate KZ. Huwag na po sana ibanggit ang number ko ate. Salamat po. Pasandal po ako dito na umiiyak. Sige, bigyan kita ng pangalan na Chow. Gusto mo yan? O Kali? Sige, na lang. Ano ba maganda sa lalaki? Michael! O, sige, Michael. Ito mga best friend ng ating best friend, texter na si Michael. Uy, Michael, bakit ba siya lagi nagagalit? Text mo ulit ako. Bakit lagi siyang galit sa'yo? At ilang taong ka na, ganon. Mga detalye pa more, best friend. Hindi naman kami judgmental masyado, kaya text mo kami. Eto mga best friend, to sum it up, ang ating best friend na si Michael, lagi daw inaaway ng girlfriend niya. Lagi daw siyang umiyak. Siguro mga nasa, teenager, mga nasa 18 na. Pagpalagay natin mga best friend, yun, lagi siyang umiiyak. Wala naman daw siyang ginagawang masama, pero inaaway pa rin siya ng girlfriend niya. Ano bang gagawin niya? Kasi mahal na mahal yung girlfriend niya. Lahat na ginawa niya para dito sa babaitang ito. Pero yung lagi daw galit sa kanya. Oo, ni isang bagay, di ako gumawa ng mali para ikagalit niya. Yun ang sabi niya, best friend di naman natin sure, di naman natin alam. Kaya naman, ano bang maipapayo mo sa ating best friend texter Michael? Text mo na ako, 0949-614-0306. Kaya naman, tumawag ka sa ating pagbabalik dahil kailangan ni best friend Michael yung yung advice mo, payo mo sa kanya na lagi na lang siyang inaaway. At least di sila nag-aaway, siya lang yung inaaway. 0919-411-7714 or 0915-775-283. O kaya naman best friend, search mo ko KZ Sandalan, i-like at mag-advise. I-message mo ako roon, best friend. Search mo para makita mo ang maganggana mong DJ. Sa iyong pasandal, 0949-614-0306. O kaya naman, sa ating FB page, KZ Sandalan. Eto, nagapapa sandal. Ate KZ, pasandal po ako kay Christina Julieta. Pakisabi, di ko siya matext kasi na-delete ng pamaking ko yung number niya. Nick pala to ng Mangaldan. Sige, sinabi ko na ha. Okay. Ayun, mga best friend tuloy-tuloy tayo dito. Uy, alam niyo ba? Ba't gano'n? Ang ibig sabihin ng pamilya ay walang naiiwan o nalilimutan. Kaya naman dito sa IFM, walang iwanan, walang limutan. Ang nag-iisa niyang sandalan hanggang alauna ng madaling araw, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM.
gentle breeze, the world at peace, a solitary star. Those joyful hymns and warm hellos, the candy canes and colored bows, all these and love are memories of my Christmas past. Those wondrous toys for girls and boys, the cheer that Santa brings, that glorious tale of shepherd boys, of angels and of kings. A Christmas tree with lights aglow, some cotton snow and mistletoe, all these and love are memories of my Christmas past. Silver and gold, red and green, colors of a wonderful scene. Memories they keep returning, and I'm like a child again. If there's a place in time and space where Christmas past has gone, I'd surely try, if I could fly, to see that early dawn and share again that Christmas past with all those who have gone, but whose memories will forever live within my heart. IFM ay aking best friend.
Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 10:01 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tagpes sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pag-ibig na walang hanggan, ang ating pagsasama. Pinaglaruan ang tadhana, nang mahal ka ng iba. Iniwan mo ako mag-isa, hindi ko maturuan pusong wag magmahal ng tapat sa'yo. Kahit pa ako'y bahagi na lamang ng nakaraan mo, andito lang ako sa'yo. Hanggang kailan aasa? Hanggang kailan magdurusa? Hanggang kailan? Hanggang kailan? Hanggang kailan aasa? Hanggang kailan magdurusa? Hanggang kailan? Hanggang kailan? Tanggap kong ako'y muling masasaktan, pagdurusa sa piling mo'y pagdaraanan. Ang tanging tanong ko lang, hanggang kailan? Batid kong hanggang dito na lang, kaya't pipiliting ika'y talikuran, ika'y aking lilimutin. Hanggang kailan? Hanggang kailan aasa? Hanggang kailan magdurusa? Hanggang kailan? Hanggang kailan?
Tama mo siya. Hanggang kailan ko pa madadala ang pag-aaramdam? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Matitigil ko ba kung mahal kitang talaga? Umaasa pa magising akong kapiling ka at di na mawawalay pa. Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Matitigil ko ba kung mahal kitang talaga? Kasalanan ba? IFM ay aking best friend. I know when he's been on your mind, that distant look is in your eyes. I thought with time you'd realize it's over, over. It's not the way I choose to live, and something somewhere's got to give. As sharing this relationship gets older, older. You know I'd fight for you, but how can I find someone who isn't even there? I've had the rest of you, now I want the best of you. I don't care if that's not fair, 'cause I want it all or nothing at all. There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all, or are we just friends? Is this how it ends, with a simple telephone call? You leave me here with nothing at all. There are times it seems to me I'm sharing you with memories. I feel it in my heart, but I don't show it, show it. And then there's times you look at me as though I'm all that you can see. Those times I don't believe it's right. I know it, know it. Don't make me promises, baby, you never did know how to keep them well. I've had the rest of you, now I want the best of you. It's time to show and tell, 'cause I want it all or nothing at all. There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all, or are we just friends? Is this how it ends, with a simple telephone call?
to fall. It's now or never. Is it all or nothing at all? There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all or are we just friends? Is this how it ends with a simple telephone call? You leave me here with nothing at all or nothing at all. There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all or are we just friends? Is this how it ends with a simple telephone call? You leave me here with nothing at all. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Anong nung to? Kinopya to? Insan impose to? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:15 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Best friend, ang ating texter number 1 na named Michael, nangangailangan ng iyong tulong at pagdamay. Advisean mo siya, best friend. Ano ba ang inyong kuro-kuro opinion at may advice sa kanyang kalagayan ngayon? 19 years old, nag-text siya, mga best friend. Sabi niya, kahit ano daw gawin niya, lagi siyang inaaway-away no kanyang girlfriend. Kaya naman, sa tingin nyo, ano bang dapat niyang gawin? Lahat naman daw ginagawa niya para mapasaya yung girlfriend niya, pero lagi pa rin daw siyang inaaway. Tapos, yun, umiiyak daw siya palagi pagka inaaway siya. Ay, kabataan. Charits lang. O, yun mga best friend, tawag kayo 0919-411-7714 or 0915-577-5283 o i-text mo ko sa iyong payo, suggestion, kuro-kuro, advice, sa lahat ng gusto mong sabihin kay Michael. I-text mo na 0949-614-0306. Hello, best friend. Wow. Wow. Bakit? Bakit wow? Ang tingaran nyo? Jo Marie. Ha? Hindi mo ba kami marinig, best friend? Jo Marie. Jo Marie. Bingi-bingi ako. O, sige, best friend. Ano nga maipapayo mo kay best friend Michael? Mabata pa nila? Ikaw ba, best friend, ilang taong ka na? 21, bata pa rin naman ako. Oh, sige, payuhan mo na sila. Oo, bata pa sila, tapos? Yung pang-away sa kanya, yung girlfriend niya, natural yun.
Natural ba yon? Awayin kaya kita ngayon? Okay na tayo. Huwag ganun. Bakit? Ano eh? Bipolar naman yung girlfriend niya. Ha? Ano? Bakit normal yon para sa'yo na inaaway ng girlfriend ang kanilang boyfriend? Nakakaloka naman yung normal? Hindi kasi bipolar naman kasi ang mga babae. Normal yun. Naway-away siya palagi. Bakit? Yun nga, bipolar nga. Yung Bipolar? Bipolar. Okay. Tapos, para sa'yo, bipolar ang mga babae. Grabe naman yung bipolar. It's a mental health, situation. Siguro sabihin na lang natin na moody sila, best friend. Ayun. Oo, kaysa yung isang... moody, ano pa? Tapos, siyempre kapag babae kasi, hindi naman maiwasan talaga yun. Kung makikita na sigurong tumitingin ka sa iba, eh, yun, baka kahit kasi sa mga babae, kahit na maliit na bagay, malaki na big deal sa kanila yun eh. Oo, bakit kaya? Bakit na naman? Hindi yun. Big deal sa kanila yun. Kaya yun, parang dapat intindihin na lang yung girlfriend niya. Intindihin niya kahit gabi-gabi siyang umiiyak, best friend. Push pa niya rin. Huwag siyang sensitive, lalaki siya. Huwag siyang sensitive para sa'yo. Kumbaga... Kasi ikaw dapat yung strong. Oo. Sa bagay, alam mo, best friend, di ba? Minsan nangaaway lang yan para lang kulitin mo. Oo, manlambing, ganon. Kaya wag mo nang iyakan. Baka masyado kasing seryoso si Michael, Masyado niyang, dapat dibdib yung mga hindi naman niya alam kung naglalambing sa kanyang babae. Oo. Ito naman kasi si ate girl, pa-feeling, di ba? Wag mo nang awayin, sabihin mo na lang kung gusto mong maglambing. At sa lahat ng mga babaeng nakikinig sa atin na girlfriend, alam nyo, hindi nyo responsibility at commitment na magtampo-tampo para lang lambingin kayo, nakakaloka naman. Huwag tayong ganun. Kasi pag lagi niya ganun ang ginagawa ng babae. Kaya nga, hindi dapat ganun, dapat dyan sinasabunutan no? Pag nag-iinarte sa bunutan ng boyfriend, sampalin ng boyfriend. Uy, pero yung lambing na sampal lang, grabe naman yung sampal na nagka-stick neck si ate girl. Huwag ganon. O, yun lang ba, Jo Marie? Yun, pasandal na rin. Sige. Kung may sakit. Oy, pagaling siya. May sakit, masaya ka pa, te? Ayun lang, katawa kasi. Bakit? Wala, masaya kang pakinggan sa radyo. Talaga? Salamat. Kilig naman ako doon. Ha? Wala. Sino pa? Yun. Yung pinsan kong nakikinig sa akin, nakatingin sa akin. Napakinggan ata ako sa radyo. Yun lang. Opo, thank you. Okay, maraming salamat, best friend Jo Marie. See you soon. Ay, nauna siya magbabaw. Ayan po, para sa kanya, best friend Michael, intindihin mo na lang, ganyan daw talaga mga babae. Huwag mo masyado seryosoin. Hello, best friend. Hello, best friend. Antay nga rin nyo. Si Salazar, Arnel Salazar. Arnel, Tito Arnel, kamusta ka na? Ayos na ba? Ayos na ba? Tito Arnel, pahinaan mo naman yung radyo, nag-feedback tayo. Sige rin, best friend. Okay, we can wait forever. Tignan mo nag-feedback. Hinaan mo lang, Tito Arnel. Okay na ba? On. Tito Arnel, ilang taon ka na? Ha? 26, best friend. Talaga ba? Taga-iner ka? Taga-Karungay. Bayang-bang. Asan ka ngayon? Wanda kami, Bayang-bang, best friend. Dabong. Dabong. Akala ko nasa trabaho Best friend.
best friend. Tito Arnel! Again, best friend. Ano nga maipapayo mo dito kay Michael, 19 years old? Ay, may payong laban sa atang best friend ay. Ay, maki. Na normal laban sa dinaro. Okay, normal! Okay, normal! Magano? Okay, normal! Naro tulanti. Oh. Ang tulaki, santa no nakislon nga po, natuya. Agay laya, bi. Oh, tapos? Mantong-tong yaran maayos. Paano nalinawan irano, so kayo talagang magkakasalanan sa dadwa. Ay, minsan daw kasi, Tito Arnel, wala naman siyang ginagawa, tapos nagagaganyan yung girlfriend niya. Ikaw ba, Tito Arnel, may girlfriend ka? Ay, wala best friend. Ay. Undan mo, so nagagawa may best friend na dwa. Okay lang yan, best friend. Be single forever. Okay lang yan, mahanap mo naman yun, best friend. Bata ka pa naman, nasa kalendaryo ka pa naman, Tito Arnel. Best friend. Huwag mong madalin yan, Tito Arnel. Okay na yung single, walang nangaaway sa'yo palagi. Duga? Duga? Ah? Inikbaran ko, tanang laki. Oh, tapos, yun lang, best friend. Best friend. Oh, may papasandal ka ba? Batin correct yun. Oh. BCC is to the best friend. So pala, yun lang. Oh, dan batin ko may kumparik ya, ay kapinsan ko ya, si Michael Morales Buti. Oh. Tani, masibay po siya man. So pala, yun lang? Yun labat? O, yun lang. Binabaan na. Ito naman, sabi ni Leonardo, pare, pakatatag ka, lilipas din yan. Basta importante, ipinakita mo sa kanya kung gaano mo siya kamahal. Basta huwag mo na yan isipin, pare. Basta happy lang, pare. Daming pare, Pare, mahal mo raw. Pare, makakayanan mo yan. Leonardo po ito ng Lingayen at pa-play po ng song para kay pare Destiny. Thank you. Ano yun? You are my Destiny. Para sa akin, Ate KZ, sa problema ni girl, ay, hindi siya girl, boy siya. Paprangkahin ko na lang yung kung ano problema niya, bakit ganun siya, para maliwanagan na siya. Julian po ito ng Bacayao Norte, Ate KZ. Pahay kaya Jana Moises Ramos na love ko. Uwi ka na, di na ako galit. Ay, plunder. Eto, sabi, sa IBE, Lante, matatara, tiwala lang pa-request din ng parting time. Hello po, Ate KZ, pasandal, andali lang. Okay, OT na tayo. Pasandal naman po sa pinakamamahal kong kaibigan na Ronnie, si Bayan Gadinga, na matagal ko na po siyang crush pero di ko inaamin. Maraming salamat po. Okay lang yan, best friend ako din. Di ko rin inaamin yung mga crush na yan. At bakit, diba? Mga best friend, tuloy-tuloy tayo mamaya. Tawag ka, kailangan ka ni Michael. Ganyan yan si Michael. Magte-text lang pag Michael langan. Charot lang, Michael. Love na love natin yan si Michael. Kaya nga advice natin yan, diba, best friend? Kaya nga tatawag ka mamaya. 0919-411-7714 or 0915-775-283. I-text mo yung advice mo kay Michael Bell. 0946-140-306. Kaya naman, sa ating FB page, KZ Sandalan, i-search, i-like, at message ka sa akin, best friend. Hindi lahat nabibili ng pera, tulad ng respeto sa kapwa at pagmamahal. Kaya naman ikaw, sumandal ka lang, best friend, hindi mo ako mabibili. Pero bilhan mo na lang ako ng ano ba maganda sa Pasko? Ang nag-iisa mong sandalan, gabi-gabi, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM.
left behind you. Beautiful love, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day, though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day, won't you let me inside your heart? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful life, sorrowful day, I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day, how can I ever live without you? Beautiful, my love, beautiful your heart. It's beautiful life. IFM, ay aking best friend.
Nyay! Oh, anak! Nyay, may ulam ba tayo? Tingnan mo na lang dyan sa ref, anak! Nyay, wala naman tayong ref, di ba? O, edi wala tayong ulam! Ay! Ang classic talaga! Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pang-10 kumain, Mangmoy. Maging aktibo. Iwasan ang alak. Huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama. Pagpalakas ng katawan. Maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer. Mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay Pasko na! Ay Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Ay, at 10:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Di na kita mahal. Yan ba ang nais mong marinig? Sa hangin nakasandal, nagbabadya ng huling halik. Paano na ang mga gabi kung di
FM ay aking best friend. Sa puso karamay ka, sa hirap at saya, masaktan mo man damdamin ko, ay nandyan pa rin sa iyong tabi. Nang ito'y magagawa, di magbabago, di maghahangad ng anumang kapalit. Kapag ako ay nagmahal, umiyak man ako, hindi ko ito ikakahiya. Handa akong magtiis. Kapag ako ay nagmahal. Sa'yo lamang iikot aking mundo, sa aking balewala, sasabihin ng iba, basta't alam ko mahal kita. Kapag ako ay nagmahal, ang lahat ng ito'y magagawa, di magbabago, di maghahangad ng anumang kapalit. Kapag ako ay nagmahal, umiyak man ako, hindi ko ito ikakahiya. Handa akong magtiis, hindi ka man maging akin. Lahat ng ito'y gagawin. Kapag ako ay nagmahal. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko.
Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bansa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, ang ating best friend na si Michael, kailangan ang advice mo, ang payo mo, ang pakikidamay mo sa kanya. Kasi hindi niya na alam yung gagawin niya. 19 years old mga best friend at lagi daw siyang inaaway ng girlfriend niya. Hindi niya alam kung bakit. Gabi-gabi na lang, umiiyak siya kasi inaaway siya, nag-aaway sila. Yon, kaya he needs your payo. 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Tawag ka na, best friend. Oo, paalalahanan mo itong batang ito kung ano ba ang dapat niyang gawin. Hello? Hello po. Hi, ano yung ngaran nyo? Best friend. Hello. Ano yung ngaran nyo? Sige. Laila. Ha? Naririnig mo ba kami? Mukhang hindi. Antoy ngaran nyo? Ate Casey, si Joy to. Joy! Tama ba? Opo. Hello, Joy! Sagot ka kagad, Joy! Yes. Para Joy, anong may papayo mo sa ating best friend na si Michael? Pakiulit po yung kwento ni Kuya. 19 years old siya, nagpapatulong. Kasi daw, yung girlfriend niya daw, lagi siyang inaaway, gabi-gabi na lang siya umiiyak kasi gabi-gabi na lang siyang inaaway. Break na yan. Break na yan. O, sige, i-break kita dyan. Bakit break na para sa'yo, best friend Joy? Walang forever. Wala daw forever. Sino yan nagsumasagot? Yung pamangkin ko po. O, sige, si pamangkin na lang kakausapin ko. Lika, pamangkin! Besi siya, Besi. Besi siya, Besi. Bakit kung Besi siya, nakakasagot siya? Nangingialam eh. O, sige na, ikaw na best friend Joy, game. Kung ganyan sila palagi, hindi sana maghiwalay na sila. Maghiwalay. Mahal na mahal nga niya. Akala mo naman, ang dali-dali. Pero para sa'yo, iwanan niya na lang. Tapos, sayang yung luha. Sinasayang na niya kasi yung luha niya eh. Oo nga, ilagay na lang sa bote, gawing pabango. Ano? Para hindi masayang. Tapos, yun lang, best friend. Yes po. So, maghiwalay na lang sila para wala nang... Para di na lang siya masaktan. Oo, hiwalay na lang. Nagmumukhang tanga, ganun. Best friend, may papasandal ka ba?
Best friend Joy. O, sige. Ayan nga po para kay best friend Joy. Tama na. Mag-break na kayo kung ganyan lang din. Good evening, Ate KZ. Mapapayo ko lang po kaya Michael. Kung talagang mahal niya yung girlfriend niya, habaan na lang niya yung pasensya niya. Kasi ganyan lang talaga yung mga babae. Pasanda lang po kay Bea na laging nakikinig sa inyo. Maraming salamat, Bea Belsa. Hello? Hello? Hello po. Antay nga rin nyo. Hi, para kay Michael. Kulang lang ng lambing yan yun. Sana nabibili ang nabibili ang para hindi ako nasasaktan. Antay nga rin nyo. Kanina pa tayo magkausap. Wala po bang forever sa station ninyo? Meron, best friend. 104.7 IFM. At pa-request ng kantang Perfect by Ed Sheeran. Try natin, best friend, pasandal sa okay, ayun lang. Idol, sabi niya. Parang lasing to, idol. Pasandal din po sa boyfriend kong mahal na mahal ko na si John Moises Ramos kahit torpe. Hello po? Wait lang, best friend. Tandaan mo, mahal na mahal kita. Thank you po. Sana mabasa niyo po ito, Ate KZ. Hello, best friend. Hello, best friend. Antay nga rin nyo. Julian po. Julian San Jose? No. Kantahan mo naman kami, best friend. Julian ang pangalan mo. Sige na. Bago ka magpayo kay Michael. Antay nga rin yung muna pala. Julian po. Ay, ilang taong ka na ibig ko sabihin? 15 po. 15? Yes. May boyfriend ka na? Oo naman, yes. At proud ka pa? Sabunutan kita dyan. Bakit may boyfriend ka na? Tinalo mo pa ako. Hindi mo ko inintay. Dapat pinauna mo ako, Julian. Kakainis Julian naman sige. Ikaw, Julian, Pero kahit anong mangyari, promise mo sa akin, di mo ibibigay yan. Yes. Naibigay mo na ba? Naibigay mo na yata. Siguraduhin mo lang ang perlas ng silanganan, ha? Ibibigay sa tamang tao, ha? Mama ko yun. Julian, nanay na anak ni Perlas. Akanta ka muna. Dali, best friend. Akanta ako? Oo. Wala akong alam makanta. Paano yan? Ano na lang, yung halik. Kawawa ka. Wala ka alam na kanta, pero halik. Hanggang chorus lang pero. Go na. Chorus lang. Anong kaibigan mo sa uhan, umalis ka agad nang hindi nagpapaalam. Sabi ko hindi kita mamiss, hanggang kailan ito magtitiis. Yan lang. Galing. Ang galing ng diba, Pak? Ganoon. Ang galing-galing naman ni best friend. Payuhan mo na si ate best friend Michael. Para sa akin, hindi na lang kontrahin kung ano pa talagang problema ni girl. Ganun. Para naman hindi na masaktan banda huli. Sa banda huli, lalaki din yung masasaktan. So para sa'yo, tapusin na. Tapusin. Ha? Kumprontahin niya. Oo nga, sabihin niya na, alam mo, babe, ganyan, alam mo, baby, hindi ko na nagugustuhan yung ginagawa mong ganyan. Pinapaiyak mo ko gabi-gabi, sampaling kita. Kasi po, minsan, ganyan kami na inaraw ko. Ikaw, nakikipag-away ka. Suntukan ba yan? Sabunutan? Sampalan at sunutan. Sipaan. Tapos? Ako lang po yung ganun sa kanya. Bakit? Kaya din po yung ugali ko sa kanya. Ako, minsan din nagsasawa na siya sa akin. Yun yung minsan na pag-aawayan natin kasi iba daw yung pag-uugali ko na ngayon. Kinumpronta ka niya. Pero best friend, masama kasi yun. Huwag natin gagawin yun sa ating mga inaro. Okay? Ikaw wag ka na magaganon, sasabunutan ka na niya sa susunod.
Ikaw sumusobra ka na. Banya, ikaw sumusobra ka na, Julie. Etong sa'yo, pa. Hinila ang buhok mo. Pagka braided na. Nakatirintas na. Hahampasin ko pa siya. Hampasin ng pagmamahal. Sa bunutan ng lambeng. Yung mga ganyan. Sige, best friend, na yun lang ba? May papasandal ka ba? Bukod kay Mama Perla? Papasandal ko yung yung father ko. Papauwi ka na, din ako gali. Ay! Nasaan ang papa mo? Nasa Bisaya. Ang layo sunduin ba natin? Namasyal siya sa magulang niya. Namasyal naman pala. Ba't di ka sumama? Sandal na rin sa kuya ko. Sa Kuya Rustan. Advance pala, happy birthday. Ilan taon na si Kuya Rustan mo? 26 po. Ay, 26? Yes. May girlfriend ba? Baka pwede pa ako. I'm sorry. 0949. Ay, ano ba yan? Hanap mo ako, Juliana. Sandal na rin po kay ate ko Susan na magbe-birthday na rin. Ang daming may birthday na October. Ponsyana ka ngayon. Sino pa? Tapos si kuya ko, kuya mo, Kinga, advance din sa kanya. Yun lamang. Yes po. Okay, maraming salamat, best friend Julian. Patuloy kang tumutok. Sana makita kita soon. Punta ka dito sa MH Del Pilar Marigold Building, best friend. Sige po. Sige. Pag Sabado naman, wala ka naman pasok. Punta ka dito, best friend. Ayan po, narinig natin ang inyong mga payo suggestion sa ating best friend na si best friend Michael. Ito nagpapasandal. At KZ, pasandal naman sa akin dito habang nakahiga na kung ano-ano ang iniisip kasi yung boyfriend ko, wala na kami. Di ko ramdam yung love sa kanya. That feeling ang nanatitiis niya. Akong hindi i-chat or i-text or tawagan man lang. Julian po ito ng Bakayawan Norte. Pasandal na din po sa mudra ko na nakatulog na ang aga-aga pa. Bakit ba? Natok na siya, di ba, best friend? Ate KZ, pa-request po ng I'll be there by Darin Espanto. Ate KZ, si Jonathan Puta ng Mangaldan Banawang. Thanks po, Ate KZ. Sana ma-play nyo po yan. Try ko, best friend, na I'm not promising something I cannot do and I'm not sure to do, but I will and I'll try my best. Ayan mga best friends, sa inyong mga pasanda, tuloy-tuloy tayo 0949-614-0306 o kaya naman sa ating FB page KZ Sandalan, i-like, i-share at mag-go. Pwede rin naman i-share mo, tapos mag-comment ka, best friend, message mo, aray ko, message mo ako ha, don't you ever forget that ikaw ay nakikinig sa #1 best friend radio station mo, IFM ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. How wise the wise men must have been to find the child in Bethlehem. He lives again and draws us near. Christmas time is here. A tale of love that never dies. Laughter in children's eyes. The child in me is always there. Christmas is my favorite time of year. The mist of wonder lies under my tree. The gift of memories is waiting for me.
mo ay hindi na magiging boring. Dahil inihanda namin para sa'yo ang mga programang suwa para sa'yo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa'yo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 11:04 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is the FM station of RMN. Radio Mindanao Network. In Dagupan. 104.7. Hit after hit, IFM. Ang pag-ibig, kahit di mo hanapin pa, ay kusang dumarating. Kung para sa isa't isa, dati-rati, ang puso ay nag-iisa, ngayon ay kapiling ka, at di na magwawalay pa. Nag-akala na di na darating ang isang katulad mo, ngayon'y kapiling ka at laging narito. Ikaw ang bawat kong pangarap na sadyang walang katulad. Isang pag-ibig na kailanman ay hindi magwawakas. Habang buhay ka na iibigin ng buong tapat, sa akin na ikaw ngayon hanggang wakas.
I can hear you. My thoughts are all about you, alive and true to me. But now I really have you, only in my dreams. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. I know I couldn't touch you, I know I couldn't hold you, though I wish I really could just care for you. Seasons of my life, you're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in advice tungkol at crush to? Manayan si ka may crush to. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Para sa ating best friend, si best friend of Michael. Alam mo, Michael, ang pinakamaganda mo diyang gawin, kung gusto mo talaga, mahal na mahal mo yung girlfriend mo, tanungin mo siya kung bakit lagi ka niyang inaaway. Mahal mo ba ako? Kung mahal mo ako, bakit mo ako inaaway? Gusto mo ba magpalambing? Kulang ba ako sa paglalambing sa iyo? Sabihin mo lang, hindi mo ako kailangang awayin. Ganon, best friend. Alam mo kasi,
ang pagmamahal, wala sa edad yan nasa maturity yan. Bakit ba kayong dalawa, Michael at girlfriend mo, ba't ba kayo pumasok sa relasyon? Para mag-away? Para, diba, para pasakitan ng isa't isa? Ikaw, ba't ka ba pumasok sa relasyon? Bakit mo ba siya minahal? Para gabi-gabing umiyak? Para gabi-gabing lumuha? At gabi-gabing ma-depress, ma-stress kung bakit inaaway ka niya? Alam mo yun, best friend, it's about maturity. Pero kung ganyan ang pinapakita ng girlfriend mo, halatang-halata naman na hindi pa siya ready to commit, diba? At maging responsable sa iyo. Kaya siguro ang pinakamaganda mong gawin dyan, best friend, kung makausap mo siya na ako kasi nasasaktan ako na ganito ginagawa mo sa akin, blah blah blah. Pag di niya naintindihan, alam mo na, hindi pa siya matured enough to handle mature relationship. Baka gusto niya away-away lang, baka gusto niya pabebe lang, laro-laro lang muna. Alam mo, best friend, wag mong papatulan yung mga ganyang klase ng babae. Magkaroon ka ng standard sa isang babae. Ano bang gusto mo? Yung lagi kang inaaway, yung lagi kang pinapasakitan? Ay, mag-isip-isip ka. Dapat lagi ka nag-iisip, best friend, sa pinapasok mong relasyon. Alam mo, 19 years old, hindi mo dapat nararanasan yan. At kahit ilang taon ka na, hindi mo dapat nararanasan yung gabi-gabing umiiyak dahil ay naaway ka niya, dahil lang sa napakababaw na dahilan. Diba, yung pagluha mo, akala mo naman may ginawa kang mali, akala mo naman yung makaluha ka talaga, yung makatangis ka, akala mo naman ng babae ka, akala mo naman may ninakaw ka, talaga namang grabe yung pagsisisi mo, diba? Which is dapat hindi, dapat happy kayong dalawa. Dapat nga ang love life nakakapag-inspired kayo, na-inspire kayo sa isa't isa na mag-aral, na magmahal, ganoon, best friend. Kaya yung sa ganyan, di humingi ka muna ng space. Kahit na mahal mo, alam mo, best friend, may tamang pagmamahal. Pero yung kung ganyan, hindi yan ang relasyon dapat tamang tao din. Bukod sa tamang pagmamahal, dapat tamang panahon din. Pero kung ganyan, kung sa tatlong yon may isang hindi, di ba, tamang tao, tamang panahon, pero maling pagmamahal, hindi pwede yun. O kaya maling tao, tamang panahon, tamang pagmamahal, hindi rin pwede yun. Kaya dapat, best friend, dapat ine-evaluate mo rin yung relasyon ninyo. Nagmamature ka ba dyan? Natutulungan ka ba niyan na mag-improve bilang isang individual? Kasi kung hindi, wag na, tama na. Diba? Alam mo, mas maganda na ikaw na lang, single ka na lang, mas nagmamature ka pa, diba? Kaysa yung ganyan na gabi-gabi kang umiiyak. Best friend, ang ating mga luha, mahalaga yan. Hindi iniluluha, alam mo yun, hindi nilalabas sa mata para lang sa dahil nagtampo si girlfriend, naging ganito siya. Kung hindi makuha sa usapan na sa magandang, alam mo yun, na sinabi mo na sa kanya ganito ganyan, hindi makuha sa ganun, it's really better to break up with her. Ganun talaga, face the truth, it's the reality. Kesa naman hintayin mo pa na magasgas ka ng todo-todo, diba? Yung sakit na sakit ka na, best friend, tsaka ka pa bibitaw. Ikaw ang lugi nun, yung wala nang natira sa'yo, nasip-sip, nasagad ka na ng todo ng girlfriend mo, tsaka ka bibitaw. Kaya hanggat may natitira pa sa'yo, hanggat medyo okay ka pa, makipagkalas ka na muna, makipaghiwalay ka muna. Bata pa naman kayo darating yung panahon, malay mo pag nagtatrabaho na kayo, kung kayo talaga kayo yan, maniwala ka doon, best friend, dahil bago ka pa ipinanganak, nakasulat na kung sinong partner mo sa buhay na ito dito sa mundo. Kaya kahit anong mangyari, kung kayo pa rin at kayo pa rin sa huli. Kaya naman, Michael, maraming salamat sa iyong pagtitiwala sa amin at paghingi mo ng advice. Alam mo, maganda yan na nangihingi ka rin ng opinion ng iba, hindi ka close-minded, diba? Na, ay kami lang, kaya ko to, titiisin ko to, ganito, ganyan. Alam mo, hindi mo yan kaya, best friend, because this is a cruel world. At sino ba tayo? Tao lang naman tayo, diba? Hindi naman tayo supernatural, but we have this supernatural God with us, diba? Sa ating side. Kaya pinakamaganda dyan, ipag-pray mo na bago mo kausapin girlfriend mo, Lord, alam nyo, mahal na mahal ko siya.
siya, kaya sana maintindihan niya. Pero kung hindi naman, alam ko na ang kasagutan ninyo, masakit man na makipag-break sa kanya, pero kung ito ay kaka-improve ko naman, tulungan niyo po ako na mag-move on. Ganun lang yun, best friend, ganun kadali. Madami ka pang makikilalang babae na matured enough to, alam mo yun, na mahalin ka ng todo at hindi ka bigyan ng pasakit sa bawat gabi. Kung hindi, mag-smile ka every night at excited for the next day na, ay, makikita ko na naman siya, hindi yung, ay, bukas uli, aawayin na naman niya ako. Ay, nako, nakakaloka yung mga ganyang babae. Dapat dyan, hindi muna talaga nagbo-boyfriend eh. Tapos sila pa yung lugi, kunwari sila pa yung iiyak-iyak pagka nakipag-break sa kanila yung boyfriend nila. Hello, ate girl. Yung mga ganyang babae, yung mga patampo-tampo, hindi, alam nyo, binibreak yan. Hindi dapat minamahal yung mga yan. Sinasabi ko na sa inyo, yung mga lalaki, please naman, pag maghahanap kayo ng babae, yung sa tingin nyo matured enough to enter in a relationship. Kasi kung patampo-tampo yan, hindi yan healthy sa relasyon, hindi yan nakakatulong sa fruitful relationship, sa mabunga, maayos at mayabong na relasyon. Alam mo nyo yun, best friend. Tanggalin niya, patampo-tampo na yan, hindi yan nakakatulong, hindi yan cute, huwag pa bebe masyado. Di sabihin mo na lang, uy, medyo nalalamig ka na, hindi mo na ako nilalambing. Uy, kailangan ko naman ng lambing mo. Uy, palambing ka naman dyan. Ganun lang. Ano ba naman yung sabihin mo agad? Huwag mong gawing manghuhulay ang boyfriend mo. Kawawa naman. Maawa ka naman sa boyfriend mo. Parang awa nyo na. Ako na, in behalf of the boyfriends out there. Hay nako, grabe. Yung mga boyfriend pag nagaganyan yung girlfriend nyo, pag nagtatampo, nagpapabebe, kilayan nyo. Tanungin nyo, ano bang gusto mo? Kaaway ka na naman eh. Hindi lang kita mahal eh. Ganoon mga best friend. If it's not healthy to the relationship, tanggalin yon, cut it, ha? Kung kailangan chainsaw ang gamitin na para matanggal, tanggalin. I-nail cutter, lahat gawin, best friend, itakin para lang matanggal yan. Lahat tayo gusto natin sa forever. Pero paano magkakaroon ng forever kung yung maliit na problema pinapalaki mo? Kung wala naman talagang problema, ginagawan mo para lang malambing ka. Hello, there's a lot of ways na para lambingin ka ng boyfriend mo, hindi mo kailangan gawin yan, okay? Pwedeng banatan mo. Kalye ka ba? Kasi hindi kita kalyeng kalimutan. Yung mga ganun, banat na lang. Wag na yung, ikaw nakita kita, bla bla bla, gumagawa pa ng kwento, kainisin. Tayo na, God bless you, best friend Michael. At sa lahat po na nag-advise sa ating best friend na si Michael, maraming salamat din po sa inyo. Eto na, sa ating pagbabalik, ang Mag-Icon Factions number 2. Malay mo, ikaw na yan. Kaya naman, isave mo na ang ating numero na dapat mong tawagan. 0919-411-7714 or 0915-777-5283. O kaya naman, i-text mo, katulad ni Michael, ta-next na yun sa atin mga best friend. 0949-614-0306. At sa ating FB page, pari ka rin naman dyan, Mag-Icon Fashions, KZ Sandalan. At sa inyong mga pasandal, best friend, don't you ever forget, 0949-614-0306. O kaya naman, sa ating FB page, KZ Sandalan, ilike at mag-message lamang sa akin, best friend, babasahin natin yan. Ito po si KZ Sandalan, nagpapaalala, huwag nang ipilit ang mga bagay na hindi pwede. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. She gave you things I didn't give to you. Oh, friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn
couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I think I'll remember you say sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts and loves, but sometimes it hurts instead. You know how the time flies. Only yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by the surprise of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I think I'll remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I think I'll remember you say
gods go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Mahirap magkasakit, lalo na pagdating sa pag-ibig. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay Pasko na! Ay Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay Pasko na! Ay Pasko na! Ay, 11:35 na. Today's best variety, hit after hit, IFM. So many years
ay aking best friend. Till as old as time, true as it can be, barely even friends, that somebody bends unexpectedly. Just a little change, small to say the least, both a little scared, neither one prepared. Beauty and the Beast, ever just the same, ever a surprise, ever as before, and ever just as sure as the sun will rise. Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, di mo ba kaya? Give up mo na. May magandang oportunidad para sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride.
Try Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. KZ Sandalan po ito, nagtatanong sa inyo, may nakapagsabi na po ba sa inyo na cute kayo? Kung wala pa, ganun talaga. Mga best friend, ano ba yung mga ganun talaga para sa'yo pero hindi naman pala talaga? Hay nako best friend, itawag mo na yan ngayon, agad-agad, iConfessions mo na yan. Sasagutin ka namin. 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Yan po ang mga numero, mga best friend, na dapat yung tawagan para makapag-iConfessions ngayong gabing ito. Kahit na ano pang problema yan, i-text mo lang sa akin yan, agad-agad, kay aking sasagutin. Eto, sabi ni, habang iniintay natin yung tatawag sa ating call line, sabi ni David, nanggaling sa David Mangaldan, #IFM ang best friend mo, Miss Casey. Ano po bang tipo mong lalaki? Pwede na ba ako na lang? Kasi mabait at loyal naman ako at syempre mas pogi naman ako. Di hamak sa mga iba dyan. Sabi. Ano bang mamaya? Wait lang, ang dami niyang text. Ako madami nang nagsabi sa akin na cute at gwapo ako. True! Sabi niya, Yana. Miss Casey, may boyfriend ka na ba? Kung wala pa, pwede tayo na lang. Pangako ko sa'yo, lagi lang ako susunod sa'yo. Di sana aso na lang, best friend ko, lagi ka lang susunod. At lagi kitang pasisiyahin at aalagaan. Isang sarap naman yan, best friend. Eto, nagpapasandal. Wait up. Sabi niya, Ate KZ, magandang gabi po sa iyo. Sasamahan kita, idol, hanggang alauna ng madaling araw. Oo naman, bakit hindi? Best friend, gustong-gusto ko yan. Yung pagsama mo sa akin hanggang alauna ng madaling araw. Uy, mga best friend, tawag na kayo. Our call line is very open para sa iyo. Pasandal po sa mga pader na mga girls. Oh, wait lang. Hindi ko makita. Eto, pader ng mga girls sa Joe Peace, pasandal kay Miss KZ na DJ ng IFM. Ganun ang boses, extra califragilistic expialidocious sa ganda. Yan, next naman. Si Jo Marie pala yun. Eto, sabi, hi best friend. KZ, siguro bill mo ko ang GF niya or masyado niyang binibaby. Yung kanina, oo. Mahal, sabi, mahal. Thank you sa pag-antay at sa load na thank you talaga, mahal ko. Nabawasan tuloy ulit ang pera mo, mahal ko. Oy, hindi sa akin yan, wala akong pinalo-loadan. Siguro sinasabi niya yan sa boyfriend niya. Grabe kayo, best friend. Huwag naman kayong judgmental sa akin. At sa atin namang FB page na KZ Sandalan, nagpapasandal. Si Ramon Bautista, nakatutok daw siya ngayon, nakikinig siya. Oy, maraming salamat, best friend. Si CJ Relieve, ito ang sabi niya sa atin. Ate KZ, may baby po kami, 9 months na po siya. Daddy niya yung ex ko, iniwan ako since nung buntis pa ako. Ate, paminsan-minsan po,
nag-chat sa akin ang daddy ng anak ko. Imbis na magalit sa kanya, umiral naman yung pagkatanga ko, Ate KZ. Siguro plan na to ni Lord para sa akin kasi may mas darating at deserve at worth it ako, Ate KZ. Pero natatakot ako na balang araw magtanong yung anak ko kung asan yung daddy niya. Na-share ko na sa'yo life ko, Ate KZ. Wala kasi ako mapagsabihan eh. Uy, KZ tuloy. CJ, Ralia, maraming salamat sa pag-share mo sa amin ng mga best friend mo ng iyong pinagdaraanan ngayon. Ito kasi mga best friend, ito yung una niyang mensahe. Ito ay from our FB page. Gandang gabi, Ate KZ. Pakisandal naman po yung ex ko na 2 years and 1 month. Hindi daw yun niya makalimutan. Kasi, Ate KZ, hanggang ngayon, hindi ko pa rin mapalaya sarili ko sa nakaraan. Ang hirap magpanggap na strong. Ate, once na maalala ko siya, sana dumating na yung araw na maging masaya din ako para sa sarili ko, Ate KZ. Tips man po kung paano gagawin para makalimot sa daddy ng anak ko. Yon, nabuntis siya pero hindi naman sila kasal. Mga best friend, ano ba nga maipapayo natin dito kay best friend CJ na 1 year na silang break, magkahiwalay nung tatay ng anak niya. Pero yung anak niya ay exactly 9 months na daw siya. Oo, yung baby. So, 2 years and 1 month na silang magkahiwalay nung tatay ng baby ni CJ na ngayon ay 9 months na. Paano daw ba siya makakalimot? Kasi alam naman daw niya, sabi nga niya dito, siguro na rin yun daw ng Lord sa kanya para may dumating na mas deserving and worth it. Pero syempre bago dumating, 'di ba, best friend, yung bago, dapat sobrang wala na, as in sobrang nakalimutan mo ng everything, sobrang nakalimutan mo na yung past mo para purely maibibigay mo ng todo-todo yung sarili mo doon sa bago, 'di ba? Para ikaw deserve mo siya, siya deserve ka ba, diba? Parang ganun yun. Kaya naman best friend, ano ba nga maipapayo mo sa ating best friend na si CJ? Text mo na ako 0949-614-0306 o kaya naman sa ating FB page KZ Sandalan. O kaya tumawag ka mamaya sa ating pagbabalik 0919-411-7714 or 0915-577-5283. O kaya naman best friend, sa iyong pasandal dahil hanggang alauna tayo ng madaling araw, mahaba-haba pa ang ating pagsasamahan. Magpasandal ka na, text mo ko 0949-614-0306. Eto, sabi niya, ang swerte mo, yung taong pinapangarap ko, baliw na baliw sa'yo. Ay! Bakit kaya gano'n ang mundo, ano? O, hindi naman yung mundo, yung tao. Bakit gano'n, no? Kung pwede lang na yung taong nagmamahal sa atin, qualified na mahalin natin para lang masaya na, no? Para tama na, di na tayo maghahanap. Bakit hindi? Pero kasi hindi gano'n eh, no? Hindi gano'n ang mundo. Hindi gano'n ang will ng Lord. Kaya huwag tayong magbarunong. Hintayin natin yung mga para sa atin. O, talaga, best friend na to, nagpapasandal. Hi, Ate KZ. Lagi ako nakikinig sa iyo. Si Clarence ito. Oy, Clarence, anong apelido mo? Oo, ikaw naman kasi. Kung kayo mga best friend, text nyo ako. Kung wala kayong apelyido, walang pangalan talaga ng buo. Grabe, ayaw akong ayaw magpakilala. Eto, nag-reply, KZ, magka-apelyido tayo soon. Ay, wow, sandalan ka rin? Talay? Taray naman pala ng Clarence Sandalan natin. At apelido ko daw. Mga best friend, hanggang hanggang alauna tayo ng madaling araw. Kaya naman, sumama ka na sa pagpupuyat at pakikinig dito sa programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala.
pretend, my love. Friends are reunited, one big family, filled with love to last throughout the year. Christmas time, time to share our love. Come and join the tidings to the world. Christmas time, the best time of the year. Yes, it's Christmas time. Oh, Christmas time. You and me together, a sleigh ride in the park, loving kiss straight from my heart. Snowflakes falling gently, the smell of chestnuts in the air, and the Christmas lights they gleam across the sky. Oh, it's Christmas time. Christmas time, time to share our love. So come and join the tidings to the world. Christmas time, the best time of the year. Yes, it's Christmas time. Oh yeah. Do you remember everything felt so when I held you close to me? Oh yeah. Do you remember those cold Christmas nights when we saw the world in harmony? Christmas time, time to share our love. Come and join the tidings to the world. Christmas time, the best time of the year. It's Christmas time. All the boys and girls. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Time to join tidings. IFMI, aking best friend. Saying I love you is not
out your hands and touch me. Hold me close, don't ever let me go. More than words is all I ever needed you to show. And you wouldn't have to say that you love me, 'cause I'd already know. What you do if my heart was torn in two? More than words to show you feel that your love for me is real. What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. More than words. More than at 12:03 na. This is the FM station of RMN Radio Mindanao Network in Dagupan. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. When I thought time had set me free, those thoughts of you keep taunting me, holding you, a feeling I never outgrew, though each and every part of me has tried. Inside, so there's no
ay aking best friend. Sandalan! May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Para sa ating best friend na si best friend CJ. CJ, maraming salamat for your honesty na talagang inopen mo sa amin lahat, sinabi mo sa amin lahat. Alam mo best friend, ito nga maipapayo ko sa iyo. CJ, huwag mo nang dagdagan ng problema. Yung problema mo, huwag mo nang dagdagan ng panibago pang problema. Kumbaga yung kasalanan, huwag mo nang dagdagan ng panibago pang kasalanan. Alam mo, best friend, sex outside marriage is a sin, diba? Kasalanan yan. Alam nyo, mga best friend, ang sex naman kasi hindi yan hindi yan marumi. Hindi rin yan kasalanan. Nagiging kasalanan at nagiging marumi lang yan pag ginagawa natin outside the marriage, sa labas ng kasal. Dapat kasi ang sex o ang pakikipagtali, kamay basbas yan ng Diyos at ng ating batas, mga best friend. Hindi pwedeng
Wala. Kasi may sumpa talaga yan. Talagang mai-stress kayo dyan. Talagang hahabol-habulin yan kayo hanggat patuloy at dire-diretso nyo yan na ginagawa, mga best friend. Kaya kung ako sa inyo, curse yan, tama na, i-reserve yan para sa tamang panahon, para sa kasal. At ayan nga, eto si CJ nagkaanak at 9 months na ngayon, best friend. Wag mo nang balikan pa siya, hayaan mo na move on ka na. We're hoping na hindi na masundan yang anak mo na yan outside the marriage. Sana yung susunod na mamahalin mo ay irerespeto ka at syempre una sa lahat niyan, ang maganda, irespeto mo muna yung sarili mo na magkaroon ka ng ilimit mo yung sarili mo na okay, hanggang dito lang ako, ito lang yung mga gagawin ko, na dapat pag nagka-boyfriend ako, papasok ako sa relasyon na dapat kami na talaga, tatanungin ko kung ano bang goal niya sa akin, baka jowain niya lang ako, tapos ututuin kung ano yung weakness ko, diba? Best friend, alamin mo saan ka mahina. Kasi pag nasundot na naman yan ng panibago mong karelasyon, o bibigay ka na naman, pangalawang anak, iba ang tatay na naman. Diba, best friend? Isipin natin lahat yan. Kaya ang pinakamaganda dyan, magkaroon ng standard na hindi ko gagawin to hanggat hindi ako pakakasalan nito. Ito ang naliligaw sa akin, tatanungin ko ano bang balak niya sa akin. O sabihin niya, ikaw ng babae pakakasalan ko, patunayan, best friend. May ipon. Alam mo, hindi naman natin kailangan ng bonggang-bongga, di ba? Dapat yung naaayon lang din sa kakayanan ng lalaking minamahal natin. Ano ba naman yung sa West tayo, sa mayor tayo ikasal? Ang mahalaga, may basbas ng Panginoon at ng ating batas. Best friend, ayun. Diba? Pero sa ngayon, siguro maganda na ipahinga mo muna yung puso mo kasi magiging unfair ka kapag nakipagrelasyon ka kaagad tapos hindi ka pa pala totally move on. Kaya ikaw din, alam mo, choice yan Yung buhay natin is a collective choices we made every day of our lives. Or alam mo yung buhay natin, ano yan bunga ng mga pinipili nating choices, best friend. At kaya naman ikaw, best friend CJ, piliin mo na magpahinga muna, na pag pumasok ka sa isang relasyon, yung talagang ready ka na, yung walang atrasan na talaga, yung pang-altar na talaga, at yung pupunta na talaga sa tahimik. For maturity na tayo, mga best friend natin sa Pangasinan. Huwag na tayong pasok ng pasok sa relasyon para lang sa puppy love, para lang may kakwentuhan, para lang may kasama. Lagi natin tatandaan, mga best friend, hindi sapat na mahal lang natin para pumasok tayo sa relasyon. Dapat may responsibility, may commitment yan, and it's always a choice to love someone, mga best friend. Kaya kung hindi nyo kaya yung responsibilidad, yung commitment na magmahal, huwag na lang, huwag na magbigay ng kalahati ng buhay natin dito sa taong mahal natin. Huwag na lang. Kung hindi natin siya kayang irespeto at ang kanyang pamilya, huwag na lang. Muna tayong pumasok sa relationship. Ang maganda, improve natin muna yung sarili natin. Kay CJ, mas maganda na mag-focus ka muna sa sarili mo, sa anak mo. Pag okay ka na, pag may lalaki na handa kang tanggapin ng buong ikaw, na pagbuo ka na pag naka-move on ka na, pag okay ka na, tapos handang maging ama sa anak mo, bakit hindi, diba? Ipag-pray mo yan. Maganda na ipag-pray natin yung ating love life, mga best friend, para with guidance tayo, hindi yung sugod tayo ng sugod, tayo ng tayo na laga, diba? Mas maganda na kasama natin ang Lord sa lahat ng ating ginagawa, especially mga best friend sa love life. Kasi alam nyo, ang pag-aaral, gumagraduate tayo. Diba? Ang relasyon natin sa mga magulang natin, mas maiwan nila tayo kaagad kasi mas matanda sila sa atin, papanaw sila. Pero alam nyo, ito, yung sa trabaho natin, magre-retire tayo. Pero sa love life natin, best friend, sa magiging asawa natin, yan ang pang forever. Hindi ka nag-graduate dyan kasi for better or for worse, for sickness and for poorer, for till death, diba? Till death do us part.
kamatayan lang ang makakapaghiwalay sa inyo, best friend. Hindi yung mga problema nyo, hindi yung pambababae niya, yung panlalalaki niya, hindi yung magulang niya, yung mga chismis, wala makakapaghiwalay sa inyo, kamatayan lang. Diba? Isipin mo yung best friend, hanggang mamatay ka, kasama mo yung babae niya, yung lalaking yan. Kaya mo ba? Yun, best friend. Kaya wag tayong pasok sa relasyon na hindi naman na malabnaw, na hindi naman natin kaya. Kasi ang pagmamahal hindi yan parang kanin na pagama o kaya sabaw na pag mainit, iluluwa. Hindi yun ganoon. Oo, kahit anong mangyari, magkasama kayo sa hirap at sa ginhawa. Kaya naman mga best friend, hawakan natin ang ating utak. Sige, hawak na. Hawak na ba? Hawak mo ulo mo, best friend. Ulo sa taas. Ikaw talaga, grabe ka. Yan utak. Sabihin mo. Utak, mag-isip ka ng maayos, ha? Sa'yo nakasalalay ang lahat. Tapos hawakan mo naman ngayon yung puso mo. Puso, makinig ka kay utak, ha? Hindi ka matalino. Pero nakakaramdam ka. Yan naman. Tapos yung dalawa mong kamay, ipaghawak mo. Yan ang paalala ko sa'yo na lagi ka mag-pray sa lahat ng iyong ginagawa. Minsan kasi alam mo, wag tayong laging magtitiwala sa ating puso. Kasi pag alam mo yun, nagde-desisyon tayo tapos we are in peak of our emotions. Yun talaga nga, emotional tayo. Magsisisi at magsisisi ka, best friend, sa nagawa mong desisyon. Kaya maganda na talaga nga nasa maayos kang state of mind, nasa maayos kang mood pagka gumagawa ka ng desisyon at saka yung talagang napag-isipan mo ng mabuting-mabuti, hindi yung arya ka ng arya sa ginagawa mong mga desisyon. Ayun lang mga best friend. Hindi pa tayo alis. Hanggang alauna tayo ng madaling araw. Kasama mo pa rin na nag-iisang KZ Sandalan sa programang Makikinig, Dadamay at tutulong sa'yo. Programang Confessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Was just a matter of time. Oh yeah, I started going out. How long can anybody go without before you start going out of your mind? Even so, I confess there are times when my heart goes over my head. Wondering about you, baby. Seems now and again I can't escape the thought of all that might have been. Every now and then. Morning's the hardest time. I wake up dreaming about you and I. Some days I can't remember them all. Oh yeah. Evenings are painful still. I can't help wondering if they always will be. I can't help noticing this emptiness, baby. I don't cry every night. Just the ones when I feel like I feel tonight. Yeah, yeah. Every now
all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Try as they may, they can never define what's been said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Ay, aking best friend. When I met you, I never knew what love was. Till I met you, till I met you. I never dream, 'cause I always thought that dreaming was for kids. Just a childish thing, and I could swear love is just a game that children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each
12:35 na. Today's best variety, hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Nais kong malaman niya, nagmamahal ako. Yan lang ang nag-iisang pangarap ko. Gusto ko mang sabihin, di ko kayang simulan. Pag nagkita kayo, pakisabi na lang. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na balay may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang alala. Di ako
Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with Casey Sandalan. Balbalag salamat Eds kayo namin na nakinig po ng programang iConfessions simula pa 9 p.m. kanina. And ngayon nga po, it's October 5, 2017. Thursday na, best friend! Ang bilis ng panahon! Diba? Thursday na agad-agad. Mamaya po, makakatulog na rin kayo. Don't you ever worry. Sa mga night shift, night duties dyan na talaga namang sumama sa atin, maraming salamat po sa ating mga security guards na habang nagbabantay ng mga establishmento at ng mga kailangang bantayan ay tayo ang piniling isama sa kanilang pagbabantay. Ang KZ Sandalan, maraming salamat po sa 24 hours convenience stores. Thank you po at sa ating mga medical people dyan sa ospital at ang ating mga driver. Maraming salamat po sa pagsama sa atin. At syempre wag natin kalimutan ang mga nasa kanilang bali-bali na buong. Kayo na ang may magandang bahay, best friend. Maraming salamat po. Talagang mga nakahiga na yan, pero talagang tinatapos ang programang iConfessions. Hindi nila hahayaan na mag-isa ang KZ Sandalan. Ang sweet. Maraming salamat po kila nanay at tatay, sa mga anak nila, sa ating mga estudyante na talaga namang sumama at para mamayang sa school nila, pagkukwentuhan nila, uy, alam mo ba yung sa iConfessions kagabi, ganito ganyan. Ay, grabe yun. Diba? May kukwento na siya sa jowa niya. Uy, kagabi, yung sa iConfessions, narinig ko, ganito, ganyan. Ay, kukwento niya. Mga best friend, uy, may mga ganun yung sa sobrang magkausap kayo palagi-lagi, wala ka nang matapik. Kaya yon, nakikinig ka ng iConfessions, tapos tatanungin mo yung opinion niya. Ay, nice na yan. Mamaya po, alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Grabe naman yung madaling araw. IFM Best Friend Club with Ella Lambingera and Kabayan JJ. 8 to 11 ay sa umaga with Ella Lambingera and Krisa Cancionera. 11 to 12 noon ang ating Top 10 Daily Countdown Bullseye with KZ Sandalan. Ako yan, mga best friend. Baka di nyo pa ako kilala. Ang tagal-tagal na natin magkakasama. KZ Sandalan, 2 letra lang. O huwag kakalimutan na laging tatandaan. KZ Sandalan. At at 12 to 3 p.m. mga Dear IFM kasama si Tita Ronnie. At 3 to 6 p.m. IFM Tambayan, makitambay with Krisa Cancionera. 6 to 9 p.m. ay sa gabi with Dayo Cancionera. At 9 to 1 a.m. ang programang paborito mo, programang iConfessions, kasama ang nag-iisa mong KZ Sandalan na nagpapaalala, laging umiti para laging maganda at pogi. IFM.
not so bad, you know. It's just another night, that's all it is. It's not the first, it's not the worst, you know. We've come through all the rest, we'll get through this. We've made mistakes, but we've made good friends too. Remember all the nights we spent with them, and all our plans, who says they can't come true? Tonight's another chance to start again. It's just another New Year's Eve, another night like all the rest. It's just another New Year's Eve, let's make it the best. It's just another New Year's Eve, it's just another old lang syne. But when we're through this new year, you'll see we'll be just fine. We're not alone, we've got the world, you know, and it won't let us down. Just wait and see, and we'll grow old, but think how wise we'll grow. There's more, you know, it's only New Year's Eve. It's just another New Year's Eve, another night like all the rest. It's just another New Year's Eve, let's make it the best. It's just another New Year's Eve, it's just another old lang syne. But when we're